Galak sa oras ito ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Pinosus. Hallelujah. Ang ating Friday Over Prayer, magsimula na. Ang gawain ng ating pinakamamahal na Pinosus. Kaya lahat ay hinihiling na isang tabi muna kung ano man ang ating mga ginagawa at isentro ang ating puso at isipan sa ating isasagawang pagpupuri sa gabang ito, mga minamahal. At bago tayo magpatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakabataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na pinususaning dakilang Diyos sa buhay. At ang hindi pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, and to our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyi, katuwang kanilang beloved daughter, beloved Ate Vine, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan ko po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Pinosus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na umaantabay, sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal Pinosus dito sa San Carlos City, Pangasinan. Tricia, ako'y nagpapaboy ng mapagpalang gabi sa inyo, mga minamahal, kung saan kayo naroon. At mga minamahal, sa gabi ito tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil nabigyan muli tayo ng pagkakataon, sama-sama natin siyang mapapasalamatan, mapapapurihan sa gabi ito, mga minamahal. At bagaman yung iba sa atin, mga minamahal, ay pagod, galing sa trabaho, mga minamahal, yung iba, pagod dahil sa mga gawaing bahay, mga minamahal, at kung sa ano-ano pang mga bagay, mga dahilan, mga minamahal, na kinapagod ng ating pisikal na katawan. Sabalit, hindi ito dahilan upang hindi natin purihin ang ating pinakamamahal na Pinosus, purihin ang dakilang Diyos sa buhay. Sabi nga sa aklat ng Mateo, Kabanata 24, ang talata 42, "Mangagpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon." Mga minamahal, na pakilinaw ang sinasabi ng ating pinakamamahal. Kaya meron tayong ginagawang ganitong pagpupuri, mga minamahal. Yung iba hindi tayo naiintindihan dahil hindi bukas ang kanilang isipan sa katotohanan. Subalit tayo na nandito, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal Pinosus, alam natin na anumang oras ay maaring dumating ang ating pinakamamahal na Pinosus. Kaya tayo ay parating nire-remind na huwag magliban sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal, pas anumang araw yan, lalo na kapag Friday, mga minamahal, o ang ating overnight prayer, ay hindi natin pwedeng pabayaan, mga minamahal. Bagaman, mga minamahal, tayo makakaramdam ng antok, mga minamahal, hindi naman masamang umidlip, mga minamahal. Subalit, huwag natin gawin na parang inilipat na lamang natin ang ating tulugan, ang ating higaan dito, mga minamahal, dahil naparito tayo hindi upang matulog. Naparito tayo upang purihin, luwalhatin, sabihin, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Pinosus. Kaya't mga minamahal, samantalahin natin ang pagkakataon nito dahil tayo nasa huling panahon na, nasa huling araw na, sabi ng Hebreo, ang Kabanata 10 at talata 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na yung namamalas na nalalapit na ang araw. Mga minamahal, kaya't kahit mga minamahal, pagod ang ating physical na katawan sa trabaho at kung anumang mga dahilan, mga minamahal, meron tayong mga problema, mga pasanin, mga minamahal, hindi dahilan yan upang hindi natin purihin ang ating pinakamamahal Pinosus, dahil pagdating ng araw, mga minamahal, pagdating ng ating pinakamamahal Pinosus sa kanyang pagbabalik, kapag tayo ay kanyang tinubos na, mga minamahal, unang-una magmamana tayo ng buhay na walang hanggan sa kapiling niya sa langit, mga minamahal. At doon sa langit, wala tayong ibang gagawin, kundi pasasalamatan, papupurihan natin ang ating pinakamamahal Pinosus. Kaya habang tayo ay nandito pa lamang sa lupa, samantalahin na natin ang pagkakataon, mga minamahal, na purihin natin, pasalamatan ang ating pinakamamahal Pinosus, dahil ang mga nangyayari ngayon sa mundo, kaguluhan na hindi matapos-tapos, siduaan ng mga bansa, pandemya, patuloy pa rin sa pagkalat, mga minamahal, senyalis ito na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Pinosus. Kaya mga minamahal, huwag natin limitahan ang ating gagawing pagpupuri sa gabing ito, mga minamahal.
mayroon tayong mga kamay, ipalakpak natin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang umawit ng mapapuring awitin sa ating dakilang Diyos. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan na nanggagaling sa ating pinakamamahal Panginoon. Gamitin natin, mga minamahal, umindak tayo, lumukso tayo, mga minamahal, sumayaw ng may sayo ng kabanalan sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. Yung mga bagay na kinalulugdan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sabi ng aklat ng Galacia, ang kabanata 6, ang talatay 9, na huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mangangihimagod. Mga minamahal, ano nga ba ang mabuti sa paningin ng ating pinakamamahal Panginoon? Walang iba kundi mga minamahal, yung nakikita niya, yung mga anak niya na nandito, nagsisikap, dumalo, mga minamahal, at sa pagdalo, pagpupuri natin sa ating pinakamamahal ang taos puso, marubdob na pagpapasalamat ay ating may paabot sa ating pinakamamahal siyang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Galing pa tayo sa malalayong lugar, mga minamahal, nag-commute pa tayo, mga minamahal. Ang dami nating ginawang pagsakripisyo para lamang makadalo sa gabing ito, mga minamahal, para lamang ating mapuring ating pinakamamahal. Kaya, mga minamahal, siguraduhin natin na sa gabing ito, sa ating pagpupuri, magpuri tayo ng buong kagalakan, magpuri ng buong puso, isip, at kaluluwa, pagpupuri ng may buong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ang Diyos na sinasamba natin dito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, kaya walang dahilan upang hindi natin siya purihin, walang dahilan upang hindi natin siya sambahin, upang hindi natin siya pasalamatan. Mga minamahal, ang pagpupuri natin ginagawa ay kapangyarihan nito, mga minamahal. Sandatan natin, mga minamahal, na kung anumang mga karamdaman ang taglay natin, kapag tayo nagpuri, yan ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung anumang mga problema, suliranin ang ating pasan-pasan sa ating mga buhay. Kapag tayo nagpuri, yan ay naayos, niresolba ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal, huwag nating sayangin ang gabing ito, ang pagkakataon na nanggagaling sa ating pinakamamahal Panginoon. Papurihan natin, pasalamatan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. At hindi lang yan, mga minamahal, ang hininda ng ating dakilang Diyos sa gamito, mga minamahal, makakapakinig tayo ng mga patotoo, karagdagan, kalakasan, kapupulutan natin ang ating formula para sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon. At maging mga minamahal, inihanda ng ating dakilang Diyos ang kanyang banal na salita, mga minamahal, siyang pagkain ng ating mga kaluluwa na inihanda ng ating dakilang Diyos sa gabi ito, mga minamahal. Kaya ang unang gagawin natin, magpupuri tayo sa ating pinakamamahal Panginoon sa congregational singing, mga minamahal. At bago tayo darako sa ating gagawing magdamagang pagpupuri, ay aking hinihiling na tayong lahat ay tumayo, sama-sama tayong manalangin upang tayo'y gabayan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na panususandalan ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagkapal na pinagkala mo sa amin. Sa gabing ito, kami pinadako sa lugar na ito ng malawalhati ang ligtas, taglay ang kalakasan, ang kalasugan, ang kaisa-isang buhay na nanggagaling sa iyo. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, balpos kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin mo kami, malpasusugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idadalangin, patuloy kalakasan, kalusugan, mabang buhay, ibigay sa amin dearly beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, pagpalain sila 10 ng buong Almeida family sa aming sagawang pananambahan sa gabi ito, aming Friday over prayers. Samahan mo kami, aming dakilang Diyos, kailangan ka namin, langisan mo ang bawat dito na banalagawain namin sa sagawa mula sa congregational singing, sa joyful and solemn songs. Gamitin mo ang mga beloved song leaders, mga sis, magsilbing dali spiritual na pagkapala sa aming lahat. Hallelujah, maging sa mga patotoo na iahayag ng pinagpala mga anak, mga nakahani pang magpasalamat, samahan mo sila gabayan, at mga patotoo na kanilang iahayag, langisan mo, pagsilbing karagdagan, kalakasan, ang ipananampalataya sa iyo, maging sa pag-awitan ng beloved choir, mula sa kupunan ng beloved adults choir, beloved youth and single choir, samahan mo ang mga awit, malpesus, hallelujah, langisan mo, ang papuring awitin, alas, gamitin mo, magsilbing daluyan, spiritual na pagkapal, maging sa katapatan ng iyong mga anak sa paghakalom ng kanilang kapanundog. Hallelujah, patuloy pagpala yung mga anak,
maging sa mangunguna sa pagpapaliwanag, sugtong yan, at lalagi sa pag-aaral na dadali pinagpalang mangaral sa gabi ito. Samahan mo siya mapunsus, hallelujah, at lang isa na ibang salita na may pag-aaralan. Basbasan mo ito, magsiling pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at aming idadalangin sa kapatiran. Naghanda pa lamang sa oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sasakyan. Ingatan niyo mga anak para tingin ng maluwalhati ay ligtas yung banal na gawain. Hallelujah, samahan mo kami nagkilang kapangyarihan magdaraw sa banal gawain. Sa gabing ito, Luzon, Visayas, Mindanao, biging sa ibayang dagat, pagpalay mo kami, ibus mo sa aming kalagyan na napagupuri ang iyong napakatamis at balapresensya sa undalan David Pastor Wildis Radalmeda, aming naging nagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas, tinatalit sinasaway lahat, itinatabi mademonyo gaw na kay mga dalang, demonyo tuklo, mayas kayo sa pals kayo in Jesus' name, we bind the purpose down, in Jesus' mighty name I pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Pinusus. Hallelujah. At bago tayo mawit ng mga masang awitin, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Hallelujah, hallelujah. Ng aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ding dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabungong handogan kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat bangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri
sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisilayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, oh aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, maraming maghala ang landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat habangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso, isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisilayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, oh aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisibayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, oh aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisilayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba
o sa aking kahinaan. O palakasin mo tunay. Glory! Hallelujah! Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging gabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawan. Iiwan doon sa hirap, uuwi sa bayaman lang. O Jesus, dalangin mo sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagunas at ako'y iyong tinawan. Iiwan doon sa hirap, uuwi sa bayaman lang. Praise the Lord! O Jesus, dalangin ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Just a closer walk with you. Oh, great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be. My dearest Jesus, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Oh, great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of thousands days, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, none but thee. When my feeble life is over, the time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore.
belongs to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos ka, nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, itiyak ang nilalakad. Hirapan, lungkot na laging pasan. Ilang pa, wala na katapsan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay napalap. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may mahal. Liwanag niya'y tangang sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Na si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparap. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, dala sa aking landas. Pag-ibig niya, laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparap. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparap. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Nagugot mga kasalanan ko, at napilubog na iyong binago. Magmalak na makilala ka, ang buhay ko anong saya. Wala na, tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko.
mo patutungo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Nakuha mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Nakuha mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang gating Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutungo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Nabuo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya ay maya't maya papamahal sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan, pagkat siya ay nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, bulong hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya ay isang Diyos ng himala. Walang bagay na hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadalo sa puso, bulong hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala
ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Manampalataya, siya'y isang gustong iwala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Purihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong balilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marila at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalagpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Praise the Lord! Hallelujah! Tataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Jesus lifted me up from the miry. He planted my feet along the His highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the His highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the His highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 He lifted me up, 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 up. But I counted all my blessings and He named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like His own. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than all everything and then. With the dawn of each new day, I
Savior by my side. Every lonely friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, and only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. My way to heaven with my Savior by my side. Every known and friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mo magkalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya at mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay apong-apong, pagod ang puso, isip ay litong-litong. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya'y tanging sagot sa suliranin. Praise the Lord, hallelujah. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon. Di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya'y tanging sagot sa suliranin.
ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Don't promise glory, ever-living story. My God and Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Don't promise glory, ever-living story. My God and Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Glory, don't promise glory, ever-living story. My God and Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only know. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only know. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I've been free. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I've been free. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I've been free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change.
change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Glory, hallelujah. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Lord, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang puso na ba ang sa kinalikhain? Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang puso na ba ang sa kinalikhain? Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal paghatiin. Ang galang na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal paghatiin. Ang galang na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Do you know how Jesus is a man from Galilee? He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who ruled the early shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in him. Oh, wonderful counselor, Lord, the Prince of Peace is in. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha
Christ Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, fullness dwells in Him. Oh, wonderful counting Lord, the Prince of Peace is He. With Christ Jesus, my Lord and my God. Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about the live for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He is the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blind and eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer and sing. Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about the love for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blind and eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer and say, have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blind and eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer and say. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer and say. Yes. Oh, a lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. And there's a good lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within the twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Halina't sama-sama tayo bumawi at magpuri habang buhay o kasiyang tunay. Halina't sama-sama tayo bumawi at magpuri habang buhay o kasiyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kasiyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kasiyang tunay. Glory! Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos,
laging itataas. Kalan mo ang kawakas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas. Kalan mo ang kawakas. Sa diyang kailapit mo sa akin. Glory! Hallelujah! Upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyong Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Lord, Lord, hallelujah! Ako'y anak na labis mo pinahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sa diyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw siyang bahid sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit. Ikaw sambahin sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Glory! Hallelujah! I serve you. As I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Hallelujah! I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. O kasarap umawit, awiting makalangit. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyipag-ilag sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong itin.
si Jesus makilala. Hallelujah! Okay, sarap pumawi, tawiring nakalangin. Puso ko'y umiilag sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawin, ibigay sa langit, sa galang ligaya. Mga awit di manalangin, maligaya sa'yo ay atin, na hindi kaya tumasan. Ano mang uwiring makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusan. Maligaya, simulan at masaya, magmula doon si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiiyak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awit di makalangin, ibang ligaya sa'yo iatid, na hindi kaya tumasan. Ang mga uwiring makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusan. Magmula nang si Jesus makilala, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaturan. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay lang na mangyari bago maging huli. Kaya siya ayaw ng gabi, sa araw na yun, sa'yong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na bigyan. Basta mo ang naroon siya, liwanag nga'y tangla. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na bigyan. Basta mo ang naroon siya, liwanag nga'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaturan. At doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari bago maging huli. Kaya siya ayaw ng gabi, sa araw na yun, siya'y magkapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na giganda. Basta mo at naroon siya, liwanag nga'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo
pagliliwanagin ang muling ilaw ko, pagliliwanagin sa gitna ng tunghanin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin? Yes, amen! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim? Ang puting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, oh pagliliwanagin. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim? We're together again, glory, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His thought. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His heart. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, witan siya. May mabuting mangyayari, meron din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, witan siya. May mabuting mangyayari, meron din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Happy, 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 happy the Lord. Praise God! I'm a Christian, glory! Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God! I'm a Christian, hallelujah! Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost was poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind that fell on every word of them. And the wind that blew up Pentecost. Praise God! It's blowing again! Glory! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, the medicine from the day of Pentecost, for you and your children to the world. So
for how the later we go in. You'll never and never be the same again. And the wind of love Pentecost keeps blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost poured out. Mighty wind and fell and break one of them, and the wind of Lord Pentecost. Praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the right chaos, the private jewels and it will be. Don't be the same from the day of Pentecost, for you and your children too. So open up your heart and we go in. You'll never and never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost is blowing, blowing again. It is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Glory! Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained waiting, seeking to rise no more. But the Master of mercy heard my despairing cry. From the waters lifted me, now so am I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, everything in my claim. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love is so mighty and so true, Christmas of a song. Faithful loving service to me belongs. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin.
kaya may bahay tayo sa langit. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout it from the mountains there, proclaiming the city and streets. See everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountains there, proclaim it in the city and streets. See everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the world knows Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountains there, proclaim it in the city and streets. See it everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the world know that Jesus is coming soon. Step down, tell me if you love my Jesus. Step down, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Glory! Step down, tell me if you love my Jesus. Step down, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Step down, tell me if you love my Jesus. Step down, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the ring that goes beyond the sky. Something you will never remember. If you glorious and you declare, for God's own son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the ring that goes beyond the sky. Such a you will never remember. If you glorious and you declare, for God's own son will be the leading one, the meeting in the air. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing, shout the victory. Alright! When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first place. All going up, all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. That we come from the east, that we come from the west, come from the north, that we come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up. Praise the Lord. That we come from the east, that we come from the west, come from the north, that we come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, glory, Lord, they want to be in the temple. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the temple. When the saints go marching in, it's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 hallelujah, praise the Lord. It gives me dance for joy for such a wondrous things. I know my Jesus Christ.
shout hallelujah. The Lord is my Lord, Lord, Lord. Makes me wanna shout hallelujah, praise the Lord. It gives me dance for joy for such a wondrous things. Know my Jesus Christ is the King of Kings. It is the Son of God, believing in His word. Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, Lord, Lord. Makes me wanna shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. Hallelujah, praise the Lord. Victory is victory. Hallelujah, I am for Jesus. Give me victory, glory, glory. Hallelujah, He's all done for me. Victory is victory. Hallelujah, I am for Jesus. Give me victory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah, anyhow. Never let your brothers get you down. When a lot of trouble comes your way, lift up your hands, shout and say, hallelujah, anyhow. Alright! Hallelujah, anyhow. Never let your brothers get you down. When a lot of trouble comes your way, lift up your hands, shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your brothers get you down. When a lot of trouble comes your way, lift up your hands, shout and say, hallelujah, anyhow. There is power, power, what the wicked power in the blood of the Lamb. There is power, power, what the wicked power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, what the wicked power in the blood of the Lamb. There is power, power, what the wicked power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, what the wicked power in the blood of the Lamb. Power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee out in my heart. Glory! May kagalak sa aking puso. May kagalak sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalak sa aking puso. May kagalak sa aking puso. May kagalak sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo. Kagalak sa aking puso. May kagalak sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalak sa aking puso. I feel the love of Jesus and that's alright. Feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. Feel the Spirit singing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. Feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, hallelujah. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, that's alright. Feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. Sing till the power of the Lord can't stop. Sing till the power of the Lord can't stop. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord can't stop. Let us clap till the power of the Lord can't stop. Clap till the power of the Lord can't stop. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord can't stop. Let us dance till the power of the Lord can't stop. Dance till the power of the Lord can't stop. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord can't stop. Let us shout, hallelujah. Oh, shout till the power of the Lord can't stop. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord can't stop. Let us jump till the power of the Lord can't stop. Jump till the power of the Lord can't stop. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till
when the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At dito nagtatapos ang ating pagawitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuris. Pagawitan naman natin mga solemn songs, mga malumanin na awitin habang naghahanda. Ang ating beloved song leader, ating beloved brother, Alice Leg Lorenzo, aking hiniling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo sumahan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan aming pinakamamahal na Panginoon, sa dala ng beloved pastor, Valdez Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagkapala pinagkalo mo sa amin sa gabing ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati mas napapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, sa aming pag-aali ng mga malumanin na awitin, hallelujah, kami lahat ay muling lumalabas sa ipaanan, nagsama magsisisi ang kami nasupuan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming ididalangin patuloy, nasamahan kami mga pansus, hallelujah, samahan, hallelujah, dakilang kapangyarihan lang isan mo ang bawat papurit awitin namin iali para lamang sa iyo kasangkapan mo at gamitin, pagsilbing dala spiritual na pagkapala, hallelujah, buhos mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri, ang iyong napakatamis, at wala pasensya, puspusin mo kami lahat ng Santong Espiritu siya aming kailangan sa pagpupuri sa iyo at sundalan ng beloved pastor, Valdez Estrada Almeida, aming langin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas, sinatali, sinasaway lahat. Itinatabi mo, demonyo, gawin na kayo mga lang. Demonyo, antok, lumayas kayo sa Pasko sa Jesus' name. Hallelujah. Jesus' mighty name we pray.
Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa ating pagpupuri sa mga solemn songs. Praise the Lord. At tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, Alice Leg Lorenzo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagulahati at padadakilin at tatangay lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Listrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan maginito ang aral at turo na iniwan po natin beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Kabalikat po ng ating mga beloved children. Hallelujah. Bumabati rin po ako ng isang mapagpalang gabi po sa ating beloved ordained preacher, beloved preachers, beloved elders, beloved instrumentalists, beloved workers. Sa inyo po, mga beloved kapatiran at sa ating pong mga beloved webcast viewers, bumabati po ang isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Tayo na po ay magpatuloy sa ating mga pagpupuri ng mga manumanay na awitin. Deserve the glory and the honor as you lift our hands in worship, as you magnify your name. You deserve the glory and the honor as you lift our hands in worship, as you magnify your name. You are great, you the miracle so great. There is no one like you, no one else. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman sa iyong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman
magpagkailanman dakila ka sa iyong mga at ako'y namamanghang. Papuri at pagsamba ang siyong iaalay ng buong buhay ko. Sa iyong lamang, Jesus. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamanghang. Papuri at pagsamba ang siyo'y iaalay ang buong buhay ko. Siyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamanghang. Papuri at pagsamba ang siyo'y iaalay ng buong buhay ko. Siyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamanghang. Papuri at pagsamba ang siyo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Oh Lord, my God, when I know some wonder, consider all the works thy hands have made. I see the stars, I hear the roaring thunder. I bow to all the universe displays. Dances my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
sees my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Oh, dance is my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Dances my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Pinupuri kita't sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita't sinasamba, dakila ka, Panginoon. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon.
kusang nilisan. Sa krus sinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, ang langit ay kiniyang kusang nilisan. Sa krus sinanggap ang kamatayan o para sa'yo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, ang hinalan ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng mundog mong yaman. Mga dalangin mong walang laman ang nais niya. Buong buhay mo'y lubusang ilaan. Diyos ay buhay. Alay sa ating Diyos ay buhay. Langit ay kiniyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan o para sa'yo. Nung makamtan mo ang kaligtasan, ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Iaalay sa ating Diyos ay buhay. Hindi niya kailangan ng mundog mong yaman. Mga dalangin mong walang laman ang nais niya. Buong buhay mo'y lubusang ilaan. Ang inalan ng ating Diyos ay buhay. Story, hallelujah. Iaalay sa ating Diyos ay buhay.
Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo iwagas at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Pagpuri't pagsambay iaalay. Bukas noon ngayon magpakailanman luwalhatiin ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Glory to God, hallelujah. Ang pag-ibig mo iwagas at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Pupuri't pagsambay iaalay. Bukas noon ngayon magpakailanman lumahatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sasambay. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mong sa akin. Napakabuti mo, hindi ka nagbabago. Panginoon, luwalhatiin ka. Napakabuti mo, hindi ka nagbabago. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay Leon naman damdamin nila, itagad sa hallelujah. Sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang
tanging nagmahal sa'kin, ang sagot sa aking dalangin, at wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat na nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kailayo naman damdamin nila, kay tagal. Hanggang kailan pa hihintayin sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, at wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ko may halaga. Oh, salamat nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, at wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ko may halaga. O salamat nakilala kita. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ibahayag ang iyong kagandang loob at katapatan. Sa saliw ng plautaan tudiyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ko sa iyong mga gawa, ng iyong kamay. Papupurihan sa gawin, hallelujah, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip
mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta ako diapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Oh, dakila ang mga gawa mo, oh Diyos, ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, oh Diyos, ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa iyo, bumabalik ang dating ako. Batid kung ika'y nasasaktan ko, minsan, O Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y naninindi, ngunit ika'y nandiyan pa rin. Bumago ba sa dahon o nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na lumayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais ko
darapay, ibangon mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na makayanan. Hallelujah. O Diyos, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa nung unang makilala ka, kung paanong ako'y nilingap mo. Inuwid mo ang landasin ko. Wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Nais kong madamang muli at sulit ang mga kalooban mo sa tuwing darapan, ibangon mo tungo sa'yo. Nais kong malaman mo kung wala ka ay wala. Ayoko nang maliyo pa sa iyo, Panginoon. Patawag po, nais ko madamang muli at sulit ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapan, ibangon mo tungo sa'yo. Oh, are good. True, sometimes we can see how they could struggles that break our hearts into, sometimes blind us to the truth. And our fathers knows what's best for us. His way or not our own. So when your pathway grows dim and you just can't see, remember He's still on the throne. And God is too wise to be mistaken. God is so good to be in God. So when you don't understand
when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He says the master's plan, and He holds our future in His hand. So don't leave us thrones who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in presence, knowledge, but He's the first and the last. And like a trend, and me to someday be just like Him. Oh, God is too wide to be mistaken. Oh, God is so good to be undone. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is so good to be in God. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. When you can't trace His hand, trust His heart. When you can't trace His hand, trust His heart. Search me, O God, and oh my heart. Try me and know my tongue. See if there be lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O God. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way. Oh, lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, Jesus. Lead me in the way everlasting. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He
a sheep of his hand, just a sheep of his hand. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pastures, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Kung tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, pupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Sa kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doong magtitiwala. Tayo'y kaniyang kilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, pupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O sa kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kaniyang nilala upang purihin siya. O sa kakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kaniyang nilalang upang purihin siya. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong nakilala kita, Jesus. Wala kasing ganda ng araw ko sa tutuinan, mula noong napiling kita. Oh, ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko ito. Dati-dati walang sigla, sa bawat sandali ang puso ko ay maitim. Ginawa iyong kapiling kita, walang nadarama pagkatakot sa tuwina. Mula noon makilala kita, Jesus. Wala nang hahanapin pa, lahat ay nakatanungan. Panginoon, iyong kapiling kita. Oh, ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko ito. Dati-dati walang sigla, at sa bawat sandali puso ko ay
Panginoon, ngayong kapiling kita. Oh, ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-rati walang sigla sa bawat sandali. Ang puso ko ay maitim. Panginoon, ngayong kapiling kita. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. Oh, I want you to know, yes, I want you to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want you to know, yes, I want you to know if you love my Lord. Oh, wake up everybody if you love my Jesus. Wake up everybody if you love my Lord. Oh, I want you to know, yes, I want you to know if you love my Lord. Oh, wake up everybody if you love my Jesus. Wake up everybody if you love my Lord. Oh, I want you to know, yes, I want you to know if you love my Lord. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, Diyos na hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, dakilang hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, Diyos na hari ng mga bansa. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintong daan. Doon sa syudad ay hindi nalulumas. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, kung iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad ay hindi nalulumas. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi nalulumas. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, handa sa atin, kung naroon na. Puso natin masaya, may bahay ako sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni
Jesus sa Kalbaryo. Oh, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sila sa lakas ng tagla. Oh, purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpa't lira. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsiya. Ang Diyos ay purihin. Oh, purihin siya sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sila sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa saliw ng alpa't lira. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsiya. Ang Diyos ay purihin. Oh, purihin siya sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sila sa lakas ng tagla. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa siliw ng alpa't lira. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsiya. Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate our presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate our presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate our presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate our presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Come on, celebrate Jesus, hallelujah. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, He is risen, He is risen, He is risen, and you live forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate. Come on, celebrate the resurrection of the Lord. Celebrate Jesus, celebrate. Yes, glory, hallelujah. Oh, celebrate Jesus, celebrate. Come on, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Oh, He is risen, He is risen, and you live forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate. Come on, celebrate the resurrection of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice
sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you sacrifices of thanksgiving, as we offer unto you sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At diyan po natatapos yung ating congregational singing, ang pag-aawitan ng mga kalangit na awitin para lamang sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved Brother Anlec Lorenzo sa pangunguna sa ating solemn songs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpalang mga patotoo ng ating po mga minamahal na mga kapatid na pinagpala, mga minamahal ko ngayon pong Friday Overnight Worship, na sila po ay napagkaluban ng pagkakataon, minsanan pa upang ipahayag ang dakilang himala ng mahal na Panginoon sa kanilang mga buhay. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko na nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, sa audience, ay kinakailan po maging attentive, mga minamahal ko. Makatandaan po natin na tayo po yung nasa Friday Overnight Worship. Kaya ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating ipaninig sa mahal na Panginoon yung ating mga sigabo at matutunog na palakpak. Amen. At huwag natin ugaliin, mga minamahal ko, yung ating po mga responses, mga minamahal ko, ay nanghihina. Yung ating po mga palakpak ay halos hindi marinig. Amen? Tayo po, mga minamahal ko, ay nag-aalay, nagbibigay ng mga buhay, ng mga papurit, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't wala pong puwang yung mga palutay-lutay na palakpak ng mga anak ng Diyos. Amen? With all our might, with all our strength, ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ibigay po natin ang marapat na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay pong pinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa spiritual na buhay ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At mga minamahal ko, hallelujah, ang pagtuturo po nila sa atin, mga minamahal ko, hindi po nawala ng kabuluhan, bagkos pinakinabangan po natin ang husto. At mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, magbigay halaga, amen, sa mga turo na yan, mga minamahal ko, at lakaran po natin. At akin din pong pinapabot, aking pong malugod na pagbati ng magandang gabi sa kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Parang ating pong banal na iglesia ay patuloy na gumawa, makapamalaot, mga minamahal ko, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, at able assisted po
ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening. Aking po ipinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon. And of course, sa ating po mga beloved live webcast viewers na patuloy na umantabay sa ating pong Facebook live streaming. At maging sa ating mga YouTube followers na hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi mga minamahal ko all over the world. Kanga, amen? At anumang oras kayo, mga minamahal ko, hallelujah, na nariyan sa inyo pong mga tahanan, sa inyong mga lugar, ay sumainyong masaganang pagpapala ng ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo at inyong pong mga kahilingan ay abutin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 119, ang talatay 59, mga minamahal ko. Ang sabi dito, ako'y nag-iisip sa aking mga lakad at ibinalik ko ang aking mga paa sa iyong mga patotoo. So, saman tayo pumunta, mga minamahal ko, amen. Itong mga patotoo, itong mga minamahal ko, hallelujah, ay magiging ating pong gabay. Amen. At magiging ating pong, sabi nga mga minamahal ko, they are my counselors. Magiging tagapayo po natin kung ano ang ating gagawin. Mga minamahal ko, amen. Makaharap man tayo mga minamahal ko ng problema. Mga minamahal, natural yan. Mga minamahal ko, amen. At maalala po natin itong mga patutong ito. Mga minamahal ko, hallelujah. Anong ginawa ng ating pong mga minamahal mga kapatid na nasong din, mga minamahal sa the same na problema. Mga minamahal ko, hallelujah. At atin nga po mga minamahal ko, hallelujah, talagang magiging sandigan, magiging gabay, magiging mga minamahal ko tagapayo ang mga patutong ito, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya ang sabi nga rito, mga minamahal ko, ang aking mga paa ay babalik sa iyong mga patutoo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. These are proven testimonies, ika nga. Napatunayan na po natin, mga minamahal, kung gaano ito katotoo. Katotoo. Amen. Sapagkat tayo mismo, mga minamahal ko, nakapagpatunay ng mahal na Panginoon. Gumawa ng himala, gumawa, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga mabubuting bagay sa atin, mga minamahal ko. Kagalingan ng ating mga karamdaman. Amen. Kalutasan ng ating mga problema. Yung patuloy na pagpuprovide ng mahal na Panginoon sa ating mga pangangailangan. Ito'y naranasan po natin, mga minamahal ko. Kaya talagang hindi lamang ito haka-haka. Ika nga. Hindi lamang ito kuro-kuro, kundi mga minamahal ko, hallelujah, talagang totoong-totoo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya akin na po pinaghahanda ang mga unang 5, first 5 sa ating mga beloved sisters. Maganda po ang ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Maganda rin po mga minamahal ang ating beloved Sister Eileen Ugasaki, ating beloved Sister Jonilyn Milan, ating beloved Sister Jimaima Benitez, at ang ating mga beloved Sister Abilina Rosario. At sa ating mga beloved brothers, maganda ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother Norman Entrata, at ating beloved brother Ray Garcia. At ang mga sumusunod, mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters, maganda rin mamaya, mga minamahal ko, ating beloved Sister Soli Alconaba, ating beloved Sister Christine Cualquiera, ating beloved Sister Norma Binluan, ating beloved Sister Loretta Bacani, at ang ating beloved Sister Nida Bakuyag. At sa mga brothers naman, mga minamahal ko, beloved brothers, maganda mamaya, ating beloved brother Edward Padua, ating beloved brother Legion Hila, ating beloved brother Anlec Lorenzo, at ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. At ang panghuli po ay ating beloved brother Joshua
Villaruz. So sa mga nabanggit, mga minamahal ko na mga kapatid, dati na po tayong maghanda at kung tayo po mga minamahal ko ay nagnanais na mag-alay ng mga papuring awitin, alam na po natin mga minamahal ko yung SOP. Amen? Standard Operating Procedure, yung patakaran po natin mga minamahal ko na talagang iksiyan po natin yung ating po mga patotoo. Amen? Para hindi po natin konsumo, mga minamahal ko, yung mga oras na para mga minamahal ko, hallelujah, doon sa mga susunod pang magte-testify. Amen? Malinaw po ba mga minamahal ko? Lahat ay magsabi ng amen. So kung mag-aalay po tayo mga minamahal ko, i-shorten po natin yung ating po mga patotoo para umiksakto doon sa maximum, mga minamahal ko, minimum of 5 minutes, maximum of 7 minutes, mga minamahal ko. Maging aware po tayo mga minamahal ko kahit overnight worship mga minamahal ko, pero marami pong naka-lined up kasi mga minamahal ko, kaya atin po talagang mga minamahal ko, hallelujah, bigyan ng halaga mga minamahal ko yung oras na atin pong ikukonsumo. So sa hindi na po pagtatagal, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. Kung ready na po ang ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, nariyan na po sila mga minamahal, at siya po isundan ng ating beloved brother June Sabangan. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang gabi po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panisus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay muling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panisus dahil tunay po na kay buti po nating pinakamamahal na Pesos dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa aking buong sambayan na kinahabagan po niya upang amin siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos sapagkat dati-rati rin po mga minamahal, ako po ay may sakit na chronic depression, demon possessed na babali po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po ito napagaling ng doktor at ng gamot. Tunay po mga minamahal, 3 sekta aking pinanggalingan. Tunay po na hindi po tumugon ang ating pinakamamahal na Pesos at tunay po na ako po'y dumalo sa 2 sekta. Tunay po na hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamahal na Pesos sa aking dinaluhan na sekta mga minamahal. At iba't ibang albularyo po ang aking pinupuntahan. Hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. At tunay po na nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal. At sumasabay po ako sa panalangin ng iba't ibang mga ngaral doon mga minamahal. Hindi rin po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Pesos. Tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Pesos dahil ako din po ay kanyang kinahabagan mga minamahal dahil po sa panalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Tunay po na kinahabagan po niya kung mga minamahal na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay napakinggan ko po ang mga kapatiran na nagpapatuto doon mga minamahal. Tunay po na sabag na ating pinakamamahal na Pesos, sila po ay pinagaling mga minamahal. At tunay po, nung sa radyo po mga minamahal, ako po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Pesos at ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos Outreach ng December 17, 2008 at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan ng midweek service. Tunay po na sa aking unang pagdalo mga minamahal, sa kabagan po na ating pinakamamahal na Pesos ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Pesos ang aking sakit ng chronic depression Hallelujah. mga minamahal. Tunay na napatunayan ko na totoo po talagang ating pinakamamahal na Pesos at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil mula po nung kami kinahabagan po na ating pinakamamahal na Pesos kapag nagkakasakit kami mga minamahal, tunay po na sa panalangin po na ating beloved pastor, kabalikat po ng
ating mga beloved pastoral workers, ang sakit namin mga minamahal ng aking buong sabayan. Sa kabagal lamang po ng ating pinakamamalapit Jesus, ito po ay pinapagaling po ng ating pinakamamalapit Jesus. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamalapit Jesus sa pag-provide po niya na ang pangangailangan. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapit Jesus sa karunungan din po na ipinagkakalo po niya sa aking beloved husband at anak, mga minamahal sa kanila pong pagtatrabaho. Ganoon din po sa pag-aaral ng aking beloved daughter. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapit Jesus sa pagkakalo po niya ng karunungan, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapit Jesus sa karunungan din po na ipinagkakalo po niya sa aking beloved daughter sa pag-aaral din po ng banal na salita ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapit Jesus dahil iniingatan din po niya aking beloved na ina po, mga minamahal, aking po mga mahal sa buhay. At pinapasalamatan ko din po ating pinakamalapit Jesus sa pag-iingat po niya sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, at sa kanila pong beloved family, sa buong kapatiran, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala na patuloy po pinagkakalob po ng ating pinakamalapit Jesus. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. God bless you, beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa inyo pong patutuong yan. Talagang napakabuti na ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi po biro ang naging karamdaman ng ating pong mga kapatid. At ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tatlong sekta yung kanyang pinanggalingan. At ni isa doon sa sektang nabanggit niya, mga minamahal ko, walang kalutasan sa kanya pong napakatinding problema, mga minamahal ko, yung karamdamang chronic depression. At talagang nagmistulang nabaliw ang ating mga kapatid sapagkat talagang hindi na siya makausap ng kanyang mga loved ones. In fact, mga minamahal ko, kapag siya po, mga minamahal ko, pinapakain, siya po hinahagisan na lamang. So, mga minamahal ko, miserable ng kanya pong naging kalagayan noon. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal ko, na talagang programa ng mga Panginoon sa radyo, amen, ay talagang isang ating pong mga kapatid sa naligtas, mga minamahal ko, sa pamamagitan ng ating pong radio program. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang wag tayong mga minamahal ko, hallelujah, mag-atubili na patuloy na suportahan yung ating pong mga TV programs or radio programs, mga minamahal ko, sapagkat yan po'y kinakasangkapan ng mga Panginoon para maabot yung pang mga nawawaglit na tupa ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at patuloy tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa pakikinig ng mga patutuo. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother June Sabangan. At siya po yung sundan ng ating beloved sister Eileen Ogasaki. Praise the Lord. At ay magsabi ng praise the Lord. Mahina. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating order preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man udatihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay dakilain at luwalhatin at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na kung saan ako'y nasa dambuhalang relihiyon na aking nakagisnan. Noong una talagang ang gawain na ito hindi ko rin pinapaniwalaan dahil sabi ko sa kanilang mga patutuo, sabi ko sa aking sarili na napaka-imposible nila dahil ang mga
binabanggit nilang mga sakit ay hindi basta-bastang sakit. Sabi ko, bakit sila napapagaling na walang ginagamit na gamot, na ang kanilang mga sakit ay mga kanser, mga bulag, nakakakita sila mga pilay na nakakalakad. Kaya nung una talagang takang-taka ako sa gawain na to at inuusig ko rin itong gawain na to. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y kinahabagan niya at talagang pinaniwala sa gawain na to na itong gawain na to ay aking inuusig ay dito pala magbabago ang aking buhay. Dahil Amen. nung Hallelujah. una talagang nandyan na ang tagal ko rin mabautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, kailangan makita ko muna yung mga ebidensya upang ako'y maniwala at magtiwala. Sabi ko sa nung una talagang nandyan na hanggat dumadalo ako, ngunit hindi ako nababautismuhan. Sabi ko sa aking sarili, kailangan may mapatunayan ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung totoo ka sa gawain na to, sabi ko sa aking sarili na nagbabago sa buhay ng tao, sabi ko, ako rin isang basta lang sa iyong harapan, baguhin mo rin ako. Sabi ko, alisin mo yung bisyo ko, yung pagsusugal ko ng loto dahil talamak po akong magtaya noon ng loto. Ang pagtaya ko nung sa loto ay 3 times week din po ako magtaya. Mayroon pa akong mga waiting na tinatayaan tuwing dating ko sa aking trabaho mula sa umaga hanggang sa paghapon. Talagang yan na ako'y talamak na mag-sugarol. Kaya nung una, yung mga bisyo ko, sabi ko, alisin mo yung mga bisyo ko na pag-inom ng alak. Sabi ko sa aking sarili, nandyan na ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tagal ko ng pagdalo, yun po ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ng Hallelujah. gana na magtaya, na sa tuwing nakikita ko, parang nawawalan ako ng gana yung pag-inom ng alak. Nandyan na habang ako'y inaanyayahan, yan po ay ako sa kung talagang tumatanggi sa kanila. Kaya tuloy na akong nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at niyakap na itong gawain na ito. Ang saan na ako'y nagtagal, nagkaroon ng pamilya, talagang nandyan na nagpatuloy ako sa gawain na ito. Magamat ang unang taga-usig ko, ang aking bilabad na asawa, nandyan na sa tuwing ako'y dumadalo noon sa dako ng Manila. Talagang pagdating ko sa bahay, nandyan din po na lagi niyang tinatanong kung sa napakatagal daw akong magsamba. Nandyan na pati yung sa overnight ay lagi niyang tinatanong bakit. Sabi niya noon talagang hindi ako naniniwala na may simba sa gabi. Sabi niya, ang alam niya sa araw lang. Ngunit nandyan na ang ating pinakamahal na Panginoon ay talagang mahabagin. Hindi ako nagpatinag at nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa dumating ang panahon na ako rin po ay nanghina sa aking pananampalataya, na nandyan na 2011 po nung ako ay na-diagnose na mataas po ang aking BP dahil ang sanhi po ng aking nanghina sa aking pananampalataya ay yun po ay pagkulang ko sa pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil inisip ko noon, dahil may trabaho ko, ang pagdalo ko Sunday Christian na lang ako. Sabi ko, hindi na ako dadalo ng Wednesday at saka mag-overnight. Sabi ko sa aking Panginoon, hindi yun nagtagal at ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung nga po yung pagka high blood ko po, na mild stroke po ako. Yun siguro yung paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y isang linggo na sa ospital, naalala ko yung aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo muli ang aking dati kong kalakasan, pisikal na katawan. Ako muli ay maglilingkod sa iyo. Ibabalik ko muli ang paglilingkod ko na 3 beses sa isang linggo. At yun po ay dininig ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nung una talagang pinayuhan talaga ako ng doktor na ako'y mag-maintenance na. Sabi niya, itong maintenance mo, ito'y habang buhay, na ito'y iinumin mo dahil habang nabubuhay ka, ito'y lagi mong daladala, sabi sa akin ng doktor. Ngunit
ilang linggo ko lang ng pagtitik ng gamot na yon, yun po ay hindi pinahintulutan na Panginoon, pinakamamahal na Panginoon, ako'y magtik ng gamot dahil sa pagtitik ko ng gamot, ako po ay nahihirapang huminga, nahihirapan din ako na humiga, gusto lang niya, lagi akong nakatiyaya, kaya nandyan na sabi ko, bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin ng gamot na yon, sabi ko, Dok, hindi atak mo yung binigay mong gamot sa aking katawan dahil ako po nahihirapang huminga, sabi ko sa doktor na yun, hanggang sa pinalitan niya yung aking maintenance, ngunit nandyan na ang napaisip sa akin na ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagbalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoon, binalik ko muli yung dati kong ginagawa sa ating pinakamamahal na Panginoon at yun ay wala pang ilang buwan, yun ay unti-unting binalik na ng ating pinakamamahal na Panginoon, ka ako'y nagpupurit, nagpapasalamat Praise sa ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon hanggang sa ngayon, bagamat na sinabihan ako na talagang nandyan na bawal akong magpuyat, nandyan na talagang pinipilit ko rin na dumalo lagi sa ating pinakamamahal na banal na gawain sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, ilalagak ko lahat ng aking kabalisahan sa iyong banal na panan, panubayan mo ako, pag-ingatan. Yun po ay hindi ako binibigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito lang week na to, talagang itong nakarang linggo, talagang ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binagyan niya muli ako ng isang pagsubok. Ako'y nang hinaw muli sa aking pananampalataya. Sabi ko na parang naulit lang yung dati kong nagawa dahil ako po'y nagpabunot ng ngipin na dalawang ngipin po, pinagsabay ko po yun at binigyan ako ng gamot ng aking i-detect. Sabi niya, kailangan po na mag-take kayo ng gamot kasi baka para maiwasan natin yung maiwasan natin yung pagdurugo. Sabi niya kasi grabe yung lumalabas sa dugo ninyo. Sabi niya sa akin, kaya nung pag-uwi ko sa bahay, talagang pinilit kong hindi muna ako mag-take ng gamot. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko nanalangin ng pag-uwi ko, talagang nandyan na hindi tumitigil talaga yung ng dugo. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, patawarin mo ko, sabi ko sa aking sarili, nandyan na napagbigyan ko muli ang aking sarili na uminom ako ng gamot. Habang tinitik ko yung gamot, napakadami niyang binigay, mga isang linggo ko daw yun itik. Sabi nung naka-3 araw na ako na pagtitik ng gamot, imbis na huminto yung sakit, sabi ko, hindi naman humihinto yung sakit na aking nararamdaman bagamat nagtitik ako ng gamot. Kaya sabi ko, itigil ko talaga yung pagtitik ng gamot. Nandyan na dumalo ako sa ating banal gawain, humingi ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Buong linggo talagang hindi ako nag-take ng gamot. Naramdaman ko na pagdating ko na lang sa bahay na talagang yung sakit ng aking ngipin ay nawala. Kaya ako'y Praise nagpupuri, the Lord. salamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan ay pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, beloved Brother June Sabangan, sa inyo pong patutong yan. Tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah. Pagka tayo po'y lubos na nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay hindi niya tayo bibiguin. Amen? Amen? Ganyan ang power, ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon na ipapakita sa ating mga minamahal ko, basta't 100% yung ating pong faith, mga minamahal. At ang nasabi nga na ating mga kapatid, at bilang reminder sa ating pong lahat, na yung pagsusugal, mga minamahal ko, amen, ay talagang bawal na po. Pagtaya sa loto, mga minamahal ko, at maging sa wedding man, mga minamahal ko, amen, ay talagang hindi na po kinalulugdan ng mga Panginoon. Yung mga quick rich scheme, mga minamahal ko, na gusto nating biglang yumaman, mga minamahal ko, para
isang iglap, mga minamahal ko, malutas yung kahirapan, mga minamahal ko, hindi po yan ang kaparaanan ng Kristiyano. Amen? Nasabi nga mga minamahal ko, daw wala pong nagsasabi mga minamahal sa Biblia na binanggit mismo yung gambling, yung pagsusugal na kasalanan, pero sinabi rito sa Ephesians, sa aklat ng Epeso, Kabanatang 4, ang talatay 28, mga minamahal ko, sabi rito, ang magnanakaw ay wag nang magnakaw pa, bagkos magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabuting bagay upang siya ay maibigay sa nangangailangan. So mga minamahal ko, hallelujah, yung magnanakaw daw, yung sugarol daw ay wag nang magsugal pa sapagkat siya po'y binago na ng mahal na Panginoon. Meron pa rin mga Kristiyano kasi mga minamahal ko na talagang nakikita ko, mga minamahal na talagang lumalapit pa doon sa mga kubrador. Ano pang business natin na makipag-usap doon sa kubrador? Amen? Na alam naman natin mga minamahal ko na bawal na pong tumaya. Maging sa loto o sa wedding man, mga minamahal ko. Amen? Bagkos magpagal. Yan po mga minamahal ko, magtapat ng mga minamahal ko, magbigay ng may katapatan. Yan ang sekreto talaga. Para tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ipagpalain ng mahal na Panginoon. Meron po tayong mga minamahal ko, hallelujah, talagang pagpapala na sapat pa, higit pa sa sapat, mga minamahal ko, sa ating mga pangangailangan. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Mga minamahal ko, hallelujah, meron mga Kristiyano noon, mga minamahal ko na talagang nadatnan nung Kristiyano, mga minamahal ko na talagang kausap niya yung kubrador at talagang nagtago, mga minamahal ko, dahil ayaw niyang ipahalata na siya pa rin ay tumataya sa wedding. Mga minamahal ko, talagang kinakailangan pong ipaalala sa lahat, amen, na bawal na po mga minamahal ko yung pagtaya, mga minamahal. So anumang mga minamahal ko, hallelujah, sugal, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang yung mga makasanlibot, alam naman po natin, kilometro ang pila, amen, para makabili lang. Ang ating malang kapatid, ang sabi niya, 3 times a week, mga minamahal ko, na bumibili ng tickets, mga minamahal ko. Yung mga iba, mga minamahal ko, talagang araw-araw na nakikipagsapalaran, mga minamahal ko, baka sakali. Amen? Pero alam naman po natin, mga minamahal ko, ang dami pong nanalo, pero imbis na bumuti ang buhay, anong nangyari? Mas napariwara. Dahil mga minamahal ko, talagang, yun nga, mga minamahal ko, kapag hindi tayo handa, marami pong mga lotto winners, mga maging sa abroad, mga minamahal ko, na talagang mas na-bankrupt po ang kanilang buhay. Dahil mga minamahal ko, nung nagkaroon ng maraming pera, hindi ready, mga minamahal ko, na mag-invest, mga nasanay doon, mga minamahal ko, sa talagang buhay na talagang come what may. So, mga minamahal ko, hallelujah, ginamit sa walang kapararakan yung kanilang mga napanalunan. Amen? Dating mga walang bisyo, nagkaroon ng maraming bisyo, nagsugal, palalo, mga minamahal ko, hanggang sa mga minamahal ko, ang kinauwian, ang ending, mga minamahal ko, sila po'y mas mahirap pa sa daga na tinatawag. Amen? Ang dami pong mga minamahal ko, mayayaman, literally, mga humihiga sa pera, mga minamahal ko, pero ang lungkot-lungkot ng kanila pong buhay. Akala natin, mga minamahal ko, pera lang yun nakapagpapasa sa tao. Hindi. Money is not everything. Alam na po natin yan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan natin, beloved Sister Eileen Ogasaki. At siya po, mga minamahal ko, isundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po, patuloy po natin inaalala ang mga banal na aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po, ako din po nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved Almeda family. Ganun din po sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa sa atin. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya sa akin upang
akin pong masariwang lahat ng mga kamanghamanghang gawang ginawa niya sa aking buhay. Andyan na kami po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa amin pong mga beloved lolo at lola, dahil sila po yung mga naunang na-save dito. Andyan po na mula nung kami po ay isilang hanggang sa mga oras na ito, andyan na itong banal na gawain na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aming kinagisnan. Kaya pinapasalamatan ko po yung lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil kung wala ang mahal na Panginoong Jesus, marahil wala po kami ngayon dito. Andyan na That's right. Hallelujah. sa bawat pagdalo, andyan na kami po'y tinuruan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kung paano magsuot ng may kabanalan, andyan kung paano maglingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, may share ko lamang po nung ako pa po ay nag-aaral nung college, andyan po na ako po ay nagkaroon ng mild ulcer. Every time po na sinusumpong po ako ng pananakit ng tiyan, andyan na hindi ko po matiis sa loob ng klase, andyan na lumalabas po ako, andyan na nung nagpa-check up po ako, andyan na pag wala pa rin pong pagbabago yung ganong karamdaman, andyan na may gagawin daw po silang procedure para magamot lamang po yun. Andyan na, hindi na po ako bumalik sa doktor, bagkus patuloy na lamang po sa pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Andyan na, patuloy na nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, humingi ng kahabagan sa una't dalangin po ng ating puminamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Mula po noon hanggang sa mga oras na ito, andyan na, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan, kaya pinapasalamatan kong lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, Praise the ang Lord. kagalingan pong yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil pinagkalooban niya po ako ng trabaho kung saan may kalayaan pong magsuot ng may kabanalan. Andyan na, hinahayaan na rin po akong pumasok kahit wala pong COVID vaccine, kahit di po ako vaccinated, dahil sa Praise the Lord. andyan Hallelujah. nga po, nasa hospital nga po nagtatrabaho ang yung abang lingkod. Ako na lamang po, mag-isa ko na lamang po yung hindi po vaccinated sa amin. Andyan po ang mga masasakit na salita na binabato sa akin ng mga employer po namin. Andyan ang discrimination, subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na hindi na po nila ako pinipilit na magpabakuna. Andyan na, hinahayaan na lamang po akong pumasok ng walang bakuna. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa akin sa trabaho. Andyan na halos diretso po yung night shift, subalit andyan ang kalakasan, kalusugan ng aking pangangatawan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po sa pag-uwi, paghatid sundo ng aking pumbilabad Papa. Andyan na, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat, paggabay niya rin po sa amin pong mga mahal sa buhay sa ibayong dagat. Andyan sa mga pagpapalang material, physical, financial, at higit ang pagpapalang spiritual, kaya ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko. Sapagkat yan ay para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Eileen Ogasaki, for that blessed testimony. At talagang ang sabi nga ng banal na kasulatan, fight a good fight of faith, mga minamahal ko. Talagang ang sabi nga na ating mga kapatid, siya na lamang yung tanging empleyado sa ospital pa mismo, mga minamahal ko. Alam niyo po, mga minamahal ko, supposedly, mga minamahal ko, dahil ospital yan, napakahigpit, mga minamahal. Pero ang sabi nga ng ating mga kapatid, nung akin nga pong sa kanyang patutuo at ang akin pong nakapanayam, mga minamahal, ay talagang actually nag-tender na po siya ng kanyang resignation noon, nung kasagsagan ng COVID-19, mga minamahal ko, sapagkat pinipilit siya talaga, mga minamahal ko, na magpa-vaccine. Dahil yun po, mga minamahal ko, ang protocol, ang health protocol, mga minamahal ko, lalo na't hospital, yung kanyang pinagtatrabahuan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinaglaban niya po yung kanyang pananampalataya talaga hanggang sa, mga minamahal ko, yung kanyang employer mismo, mga minamahal ko, nagsabi, kung ayaw niyang magpa-vaccine, di ayaw, mga minamahal ko, hindi naman siya tinanggal sa trabaho. Amen? Pero ang mga minamahal ko, hallelujah, ang punto ron, mga minamahal ko, ipinaglaban niya yung kanyang pananampalataya. Dahil naging talagang controversial na usapin itong vaccination ng mga Kristiyano. Nung mga minamahal ko, amen? Amen? Sabi nga, mga minamahal ko, talagang doon talaga matitest yung ating pong faith, mga minamahal ko, if we're willing to give up everything, mga minamahal ko, para lamang sa ating pong pananampalataya. Amen?
Napanood po natin yung mga video footage, mga clippings, mga minamahal ko. Amen? Na atin pong nakita mga minamahal ko. Hindi po mananampalataya ng GMCIM, yung isang police officer, mga minamahal ko from California. Amen? Na talagang supposedly candidate po siya na maging chief of police, mga minamahal ko, dahil matagal na siya sa serbisyo. Pero ang sabi nga mga minamahal ko ng ating po napanood, mga minamahal ko, talagang ipinagpalit niya yung kanyang career, yung kanyang profesyon, mga minamahal ko, sabagat talagang nanindigan siya. Tumayo siya sa kanyang pananampalataya na talagang ayaw niya pang magpaturok talaga. Amen. At mga minamahal ko, talagang hindi nga lang mga minamahal ko, talagang maliit na sweldo yung kanyang mga minamahal ko. Kanyang, kumbaga, mga minamahal ko, pinakawalan. Dahil anong kinonvert po natin sa peso, mga minamahal ko, ang kanya pong sinasahod talaga, kung sa peso, mga minamahal ko, ay 400,000 a month. Amen? So, hindi po, mga minamahal ko, talagang biro yan, mga minamahal ko. Diyan matitest talaga, masusubok talaga yung pananampalataya mong minamahal ko. Are you willing to give up that 400,000 a month na sweldo? Dahil mga minamahal ko, hallelujah, manindigan ka sa iyong pananampalataya. Amen? Amen? So it's a question of faith, mga minamahal ko, na talagang dumating, mga minamahal ko, at talagang marami mga Kristiyano ang nanindigan, pero marami ring Kristiyano, mga minamahal ko, ang talagang gumibap. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, ang sabi nga pag, kumbaga dry run yun, mga minamahal ko, na kung sa mga usapin, mga minamahal ko, na talagang trabaho, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi naman mga minamahal ko, mahalaga ang trabaho. Amen? Dahil yan ang nagbibigay sa atin ng kabuhayan, mga minamahal ko, pero at the end of the day, kung atin pong talagang susumahin, pamimiliin tayo between work and salvation, sinong pipiliin natin? Anong pipiliin natin between the two? Amen? Work ba o kaligtasan? So mga minamahal ko, hallelujah, tayo naman po mga kasagot noon. Amen? Amen? Pero dati na po tayong tinuruan, mga minamahal ko. Kung pinili natin ang salvation, pinili natin ang ating pong pananampalataya, God will not desert us. Kumbaga, mga minamahal ko. God, mga minamahal ko, will not, mga minamahal ko, forsake us. Hindi naman tayo pababayaan ng malang Panginoon kapag pinili natin siya. Dahil kontrolado niya ang lahat ng bagay. Amen? Sabi nga, mga minamahal ko ng ating mahal na kapatid, ini-expect niya na talagang tatanggalin na sana siya dahil maigpit yung protocol talaga, maigpit yung talagang ipinapatupad, mga minamahal ko na reglamento. Amen? Lalo na siya po'y empleyado ng ospital, mga minamahal ko, at talagang naroon yung pressure. Siya po ay binabash. Siya po, mga minamahal ko, ay sinasabihan ng kanyang mga workmates na siya na lamang, mga minamahal ko, yung talagang hindi na nagpapabaksid, mga minamahal, pero hanggang sa huli, nanindigan na ating mga kapatid. So, mga minamahal ko, hallelujah, that's faith. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At talagang darating talaga sa oras na sa Biblia na talagang tayo po, mga minamahal ko, isusubukin, mga minamahal ko, kung talagang tayo po, mga minamahal ko, maninindigan, tatayo sa ating po pananampalataya hanggang sa huli at hanggang sa kamatayan, ang sabi ng banal na kasulatan. Amen? So, dry run, naging mga minamahal ko, kumbaga, test, pagsubok itong dumaang pandemya, mga minamahal ko, at talagang marami tayong napatunayan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother John Carlo Rosario, at maghanda mamaya, ating beloved Sister Johnny Lynn Milan. Pero bago ating mga kapatid, ating beloved Sister Johnny Lynn Milan, ay aawit muna tayo para magising yung ating po inaantok na diwa. Amen. Hallelujah.
Amen. First po, ang pinakataas na papupuri, pagluluhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang pagpati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Will D. Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family. Pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Neer, at sa kanilang po minamahal na anak, Sister Vimes Neer, beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po minamahal na kapatiran, ako'y napapabot ng sa pagpapaalang hating gabi sa ating lahat. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal Jesus dahil sa upang ipayag ang ginawang kabutihan sa akin po. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal Jesus way back year May 15, 2019 dahil po sa kahirapan ng buhay. Ako pinagdesisyon na sumama sa aking beloved kuya na magtrabaho bilang isang construction worker na tatagawa po ng kisame. Nandyan po na araw at gabi nagbubuhat. Nandyan din po na kahit umuulan, patuloy pa rin po sa pagtrabaho. Lubos-lubos ko ang pinapasalamatan sa ating pinakamahal Jesus dahil sa pagbibigay ng kalakasan at pag-iingat ng 3 buwan sa ating trabaho. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal Jesus. Way back year March 2021, ako po nakaranas ng trangkaso, 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasa, ang hilo at nanghihina. Pagkatapos po niya minamahal, ako po nagpatingin po sa mangilot kung may pilay pa yung aking likod o wala. Pagkatapos po ng pangilot minamahal, yung aking likod po ay may pilay po. Pagkatapos po niyan, wala pa rin pong kagalingan, nandyan din ang lagnat minamahal. Sabi ko sa sarili ko na bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo. That's right, hallelujah. Ayan po minamahal. Ako'y bumalik ng April 4, 2021. Uli supper po yan. Ako po nagpupuri na sa ating pinakamamahal Jesus. Yung aking, after preaching in Lea, yung aking trangkaso po ay stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen, hallelujah. At ako din po ay napabautismo sa pangalan ng ating, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand din pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y napupuri na pasama sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil sa pabibigay ng pangailangan naming araw-araw at ganin din po sa pag-iingat ng buong araw. Ako'y napapuri sa ating pinakamahal Jesus dahil sa hindi kami pinapabayaan at Amen, hallelujah. patuloy kaming pinag-iingatan ng pinakamahal Jesus. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother John Carlo Rosario, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Ang mahal ng Panginoon, ayaw niya mga minamahal ko na tayo po'y tuluyang mawalay sa kanyang poder. Kaya gumagawa ng kaparaanan ng mahal ng Panginoon. It's either mga karamdaman na bumabalik, mga paalala sa atin mga minamahal ko. Hallelujah. Para mga minamahal ko yung atin pong pagkapariwara, mga minamahal ko ay magkakaroon ng kagalingan. Amen? Dahil talagang itinagda na ng malang Panginoon yung kanyang mga piniling mga anak, mga minamahal ko. Hallelujah! Sila man, mga minamahal ko, ay medyo talagang kumbaga lumiko at hindi dumiretso doon sa tuwid na landas, mga minamahal ko, ay gagawa siya, mga minamahal ko, ng paraan para makapanumbalik yung kanya pong mga iniibig na mga anak. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. Sa tayo po munang lahat ay tumayo. Tayo munang ipagpag yung ating po may inaantok na diwa. Mga minamahal ko, hallelujah. Para tayo po magising. At medyo malamig ang klima. Masarap matulog. Pero alalahanin po natin, tayo po nasa overnight worship na kinakailangan po natin talagang magsakripisyo. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God,
in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Napakaligaya at kahanganga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanganga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. At kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Praise the Lord! Hallelujah! At nagising tayo mga minamahal ko. Amen? Pero para makapakinig muli, mga minamahal ko ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. At hanggat maaari, mga minamahal ko, iwasan po natin sumandal dyan sa ating po mga kinaupuan para hindi ma-relax yung ating mga likod. Sapagkat pag na-relax yan, isa lamang pong magiging ending niyan. Matutulog tayo. So, come on, mga minamahal ko, medyo talagang ikiling po natin yung ating
at atensyon mga minamahal ko. Pakinggan po natin mainam yung mga naglalahad ng kanila po mga patotoo. At narito na po mga minamahal ko, ating beloved Sister Jonelyn Milan. At siya po isundan mamaya ng ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, ay sa inyo po mga minamahal mga kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking malulhati at mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. At taong 1997, mga minamahal, nakakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng isang kapatiran po natin na aming kapitbahay na ako po ay lagi po sinishare niya mga minamahal. Sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. Sabi niya, mahal na kapatid, alam mo kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Marami rin po siyang ipinapatutuo din po sa akin mga minamahal noon. Kaya talagang na-bless po ako mga minamahal sa kanyang mga patutuo dahil doon po sa aking pinanggalingan mga minamahal na gawain. Isang born again Christian din po mga minamahal. Hindi naman po sa pagbababa mga minamahal ng aking pinanggalingang sekta mga minamahal. Talagang hindi po talaga nagbago ang aking buhay. Hindi po gumaling ang aking mga karamdaman. Talagang wala pong pagbabago talaga mga minamahal. At wala akong kapayapaan sa puso't isipan. Kaya nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal. At buwan po noon mga minamahal ng December 1997 mga minamahal, ako po ay dumalo sa gawain ito mga minamahal doon po sa lugar po ng Sepnas mga minamahal. At nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung araw ay marami po akong karamdaman. Nandyan po na dati-rati po mga minamahal ay may sakit po ako sa baga. Ito po ay napakatagal ko pong tinaglay mga minamahal mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-asawa, taglay ko ang karamdamang ito. Ito po ay ginamot ko, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Talagang nagsawa po ako ng kakainom po ng gamot mga minamahal, kaya hininto ko na po ang uminom po ng gamot. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng sakit na acute almoranas, tonsillitis. Palaging sumasakit ang aking dibdib at likod, gayon din po ang aking ulo. Mayroon din po akong UTI mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking dibdib at likod. Ay yung aking sikmura maminamahal na kapag sinumpong ito, ako po'y laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, nung ako po'y nabautismuhan sa gawain ito maminamahal, ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po. Praise the Lord! Hallelujah! Nais ko rin pong alalahanin mang minamahal nung mga pagsubok maminamahal na dumaan po sa aking buhay nung time na ako po ay talagang kasagsagan na naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po sa akin, gusto kong ibaba ang aking sarili, ngunit gusto ko pong ulwalhatiin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po minamahal, nung dumating po talaga na sa aking buhay ang pagsubok maminamahal. Talagang wala po ako noon na maipamasahe sa ating, papunta sa ating banal na gawain. Ngunit nandyan ang pananampalataya ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi niya ako pababayaan mga minamahal. Bago ako umalis sa aming tahanan, mga minamahal, talagang ako po'y nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hipuin niya po yung mga driver, konduktor na aking masasakyan mga minamahal. Pag alis ko po sa aming bahay mga minamahal, siyempre, 3 sakay po maminamahal bago ako makarating dito sa ating banal na gawain. Ngunit hindi ko po yan tiningnan maminamahal, mga pagsubok na yung maminamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, hallelujah. Pagdating ko po sa bayambang maminamahal, nandyan po ang dumarating po yung bus maminamahal.
Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, wag mo po akong pababayaan. Talagang pag pumara po yung bus mga minamahal, talagang nakikiusap po ako sa mga konduktor mga minamahal. Sabi ko, Mama, pwede pong makisakay papunta po San Carlos. Wala lang po akong pamasahe. Dadalo lang po ako sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Isus. Sabi ko, mang minamahal sa Kanya. Alam niyo po minamahal, sabi po sa akin nung konduktor, ay hindi pwede kasi may inspektor, talagang kami po ay mawawalan po ng trabaho, sabi po niya sa akin. Yung po yung narinig po ng driver po ng bus maminamahal, sabi niya po sa konduktor, pasakayin mo na siya, ako nang magbabayad. Talagang napakabuti ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Kasi Hallelujah. po maminamahal, kung hindi po hinipo ng mahal na Panginoong Hesus yung driver, hindi po talaga ako makakasakay maminamahal. Alam niyo po minamahal, pagdating po dito maminamahal sa San Carlos maminamahal, talagang maglalakad pa po ako maminamahal, kasama ko po yung aking mga anak. Papunta dito sa banal na gawain maminamahal. Sabi nung aking mga anak, Mama, masakit na yung aking paa. Sabi, magtiis lang kayo mga anak, sabi ko sa kanila maminamahal. Makakarating din tayo sa ating banal na gawain. Alam niyo po minamahal, habang naglalakad po kami, papunta dito po sa banal na gawain, mayroon pong tricycle driver mang minamahal na kami po pinaparahan mang minamahal. Sabi niya po, nung tricycle driver mang minamahal, saan ba kayo pupunta? Sabi po niya, dadalo po kami doon sa Jesus Miracle Crusade. Sabi ko po sa kanya, sa aming church, sige, sakay na kayo ng libre para makarating kayo doon sa inyong banal na gawain. Sabi po, Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal. Alam niyo po minamahal, palagi pong maminamahal bago ako umalis sa aming tahanan, nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nahipuin niya po yung mga driver maminamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, bakit po maminamahal? Kapag ako po yung nakikiusap po maminamahal doon sa mga konduktor, mga minamahal, driver, yung pong, minsan po maminamahal, yung pong driver, yung pong konduktor maminamahal, siya po ang namamasahe po sa akin maminamahal. Binibigyan niya po ako ng ticket maminamahal at pinapasakay niya po ako dun sa bus maminamahal. Napapasalamat po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa mga pagsubok na yan maminamahal, hindi ko po yan tiningnan maminamahal. Bagkus patuloy kami naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po maminamahal, ang ibinigay na pagpapala sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang yung pong pagsubok na yan, maminamahal, talagang sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus ay napagtagumpayan po namin, mga minamahal. At Amen. sa mga oras na ito, Hallelujah. mga minamahal, Praise the Lord. sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ay nandito kami, mga minamahal, ang aking mga anak na yung po pala mayroon pong plano po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kami po ay gagamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, bagamat di man po karapat-dapat. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, sa kanyang kahabagan ay patuloy po kami nakakadalo, mga minamahal, ng 3 times a week sa kanyang banal na gawain na patuloy ipinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aming mga pangangailangan, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po nanalangin po sa Kanya, mga minamahal, na bigyan niya po ako ng pagkakitaan, mga minamahal, ng isang trabaho na hindi po yun makakahadlang, mga minamahal, upang ako ay makadalo sa Praise kanyang banal God. na Hallelujah. gawain, mga minamahal, ng 3 times a week, mga minamahal, sa kanyang banal na gawain. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan niya po ako ng hanap buhay, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ay patuloy kami nakakadalo ng kasama ko ang aking mga anak sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, ng 3 times a week, mga minamahal. Kaya yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, talagang ang kagalakan natin, mga minamahal, tayong mga Kristiyano, hindi sa lapi, mga minamahal, kundi yung laging maramdaman po natin ang presensya po ng ating That's pinakamamahal right. na Panginoong Hallelujah. Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy kaming kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at
sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakalob niya po sa amin. Kailanman minamahal, hindi kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng aming mga pangangailangan maminamahal. Dumating po maminamahal ang pandemya maminamahal. Halos magta-3 taon na po ang pandemya po maminamahal. Nandyan po na patuloy pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aming mga pangangailangan. Alam niyo po, maminamahal, talagang tunay, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay, maminamahal. Dahil kapag tayo tumawag po sa Kanya sa oras ng ating mga karamdaman, maminamahal, tayo magpuri, manalangin at magsisi, at tayo lumuhod sa Kanya, maminamahal, nandyan ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo'y Kanyang pinapagaling, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy na pinagkakaloob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na papapalang espiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Jonelyn Milan, sa pinagpalang patotoong yan. Yan po ang isang klase ng pananampalataya na talagang mga minamahal ko na nababagbag ang puso na ating mga pinakamamahal ng Panginoon. It's a kind of faith that moves God, mga minamahal ko, na ipakita yung kanyang himala, mga minamahal ko, dahil isang napakahalagang elemento ng mga minamahal ko, para ang ating pong mga prayers ay maging powerful. Amen? That it should be faith-based, ika nga. Talagang nakabase sa mga isang talagang 100% pananampalataya. Dahil ang ating mga kapatid, mga minamahal ko, kung hindi siya nanampalataya, mga minamahal, hihipuin ng mga Panginoon. Yung mga drivers or conductors, mga minamahal ko, ay hindi magbibiis ang ating mga kapatid. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang siya po, mga minamahal ko, ay makapunta sa banal na gawain. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, bagamat talagang kung minsan nahihiya na siya, mga minamahal ko, pero namamayani pa rin, mga minamahal ko, yung kanyang desire na patuloy na paglingkuran natin po pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At dyan natin, mga minamahal ko, na ipapakita sa mahal ng Panginoon. Kasi yung minsan, mga minamahal ko, yung mga ibang mananampalataya, kapag talagang sila po, mga minamahal ko, dumadaan sa matinding trials, amen, mas lalo silang, mga minamahal ko, nag-give up. Mga minamahal ko, talagang suko na talagang ayaw nila ipaglaban yung kanilang pananampalataya. At kung minsan, mga minamahal ko, yun ang nagiging dahilan, mga minamahal ko, na talagang sila'y tuluyang malugmok. Pero ang ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, halong kapurihan lang ay sa mahal na Panginoon. Hallelujah! Kagaya ng ating pong mga napapakinggang mga patotoo, na kahit na walang pera sa bulsa, walang maipamasahe, mga minamahal ko, maaring mga minamahal ko, sila'y po'y pahiyain ng mga konduktor. Amen? Ng mga drivers. Di ba? Ang sabi nga natin, mga kapatid, na talagang sumasakay, mga minamahal ko, at kung minsan hindi maiwasan, sila'y sinasabihan, ang ganda-ganda ng bihis mo, wala ka palang pamasahe. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang panliit yun, mga minamahal ko sa atin, mga minamahal, nasasaktan tayo, pero mas namamayani, mas naghahari sa atin yung ating pong desire na patuloy na makadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang mahal na Panginoon, hindi nagkukulang. Ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, kapag umaangal yung konduktor, yung mga minamahal ko, hinihipo ng mahal na Panginoon, yung driver. Pasakayin mo na at ako na ang magbabayad. Amen? Sa kanyang pamasahe. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Yung mga patuto sa dako ng Maynila, mga minamahal ko, walang pamasahe yung ating mga kapatid. Binigyan pa ng 50 pesos. O ito, Brad, sis, pang merienda mo pa. At pamasahe mong pauwi mamaya. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hindi po naging maiksi ang kamay ng mahal na Panginoon. Kapag inuuna natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang katuwiran, ang kanyang kaharian. Amen? Yun po, mga minamahal ko, ay sa kasagsagan ng mga pagsubok. Amen. Pero hindi man, mga minamahal, hindi naman talaga, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, hindi tayo inaalis na malapay sa ganong kalalagayan. Amen? Mga minamahal tayo ng mahal Panginoon. Amen? Naayaw niya, mga minamahal ko, na talagang ganun parati, mga minamahal ko ang ating kalalagayan, na talagang kawawa. Hindi. Magpo-provide ang mahal Panginoon. Amen?
Kung talagang ating desire talaga, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang patuloy siyang paglingkuran, mga minamahal ko, ang daming kaparaanan na mala Panginoon. Yes, a million, mga minamahal ko, hallelujah, ways para, mga minamahal ko, idaloy ang pagpapala sa atin. Hindi siya Diyos, mga minamahal ko, na walang magagawa. God is able, mga minamahal ko. God is powerful. So powerful, mga minamahal ko. Kaya talagang nakaka-bless itong mga patutuong ganito, mga minamahal ko. Nung tayo man ngayon, mga minamahal ko, ay dumaraan talaga sa kawalan. Amen? At sasabihin natin, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang napakahirap ng ating kalalagayan. Alalahanin natin itong mga patutong ito. Amen. Ating mga kapatid, mga minamahal ko, hindi sa pagtataas, mga minamahal ko, talagang napakasimple, napakapayak, mga minamahal ko, ng kanyang talagang mga hinahangad sa buhay. Yung mga minamahal ko, mapaglingkuran, mga minamahal ko, yung mai-provide lamang yung kanilang pangangailangan, maitawid yung kanilang kakainin sa araw-araw, mga minamahal ko, nang wala ng mga hinihinging anumang mga talagang, kumbaga, wants, yung mga layaw, mga minamahal ko, diyan nalulugod ang mga Panginoon. Sa totoo lang, mga minamahal ko, kung minsan, mga minamahal ko, hindi natin ma-simplify yung ating pong buhay, kaya mga minamahal ko, hallelujah, nahihirapan tayo. Ang dami nating hinahanap, mga minamahal ko, na hindi naman talaga kailangan. Amen? You get my point, mga minamahal? Amen? Ang dami nating hinahanap na hindi naman talaga kailangan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, kapag ang mahal po yung na-provide, mga minamahal ko, amen? Amen? Sabi nga niya, mga minamahal ko, and God will provide all our needs. Amen? Hindi niya sinabing all our wants. Dahil iba po yung wants doon sa needs. Yung wants ay kapritsyo. Pero yung needs ay pangangailangan talagang basic, yung basikong pangangailangan. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Nagiging eye-opener, nagiging talagang pambukas ng ating pong mga mata. Itong mga patutong, itong mga minamahal ko, hallelujah. Na talagang mga minamahal ko, hallelujah. Itong buhay na ito, mga minamahal ko, hallelujah. Kung ating susuriin talaga, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang misteryoso, kumbaga, pero mga minamahal ko, mulat na tayo, mga minamahal ko, amen. Lalo na, mga minamahal ko, hallelujah, sa provision naman ng Panginoon. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Romel Morante. At mamaya po ay sundan po siya ng ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganoon din po sa mga di manlilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa ating beloved ordained preacher at sa kanila pong mahal po nilang anak at sa ating mga minamahal na mahal na elders na kapiling po natin ngayon at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa inyo pong lahat. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po sa aking buhay. Mula nung ako po ay makakilala at kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, ang aking pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo, pagmumura at ang mga gawain ko noon ako po ay nasa sanglibutan pa, ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At noon din po, nung ako po ay problema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking beloved ko po, hindi ko po alam kung magkano yung gagastusin ko po sa hospital. Ako lamang po ay dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpuri at
yung aking hallelujah, problema ko pong iyon. Ako po ay pinagkaloban po ng mahal na Panginoon, ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking beloved ko po. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganon din po, noon din po ay, nung ako po ay bago-bago lamang po na makakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay naging hadlang din po ang aking pinagtatrabahuhan ko po. Sinubukan ko pong yung aking diop ko po ay sa hallelujah sa hindi po sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na manager po namin na kung pwede po ay lipat na lamang po yung aking diop po sa Linggo po o sa Miyerkules po, makadalo lamang po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit hindi po ito pinapansin. Kaya ako na lamang po ay nagdesisyon na ang aking trabaho ko po ay iwan ko na lamang po. Masunod ko lamang po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil iniwan ko man po ang aking trabaho ko po ay hindi po ako pinabayaan ng mahal na Panginoon. At ganoon din po ay ako na rin po ay nakakadalo ng 3 beses po sa isang linggo. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po sa kalakasan po namin, ang taglay po namin, sa sambahayan po namin. Ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. At amen po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Romela Morantes sa talagang pinagpalang buhay na patotoo, talagang tunay mga minamahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung ating titingnan mga minamahal, kung sa ating buhay na hindi natin kayang baguhin ang ating buhay kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Dahil ang walang ibang makapagbabago sa buhay ng tao kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil napakalinaw ang sinabi ng aklat ng Proverbs ng chapter 16 verse 9 na ang sabi po dito, ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang. So, ibig sabihin mga minamahal, talagang ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang nagtutuwid sa ating buhay, lahat ng mga vices natin, mga bisyo natin, kung hindi natin tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang hindi tayo magbabago. So salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid talagang tunay na talagang na first love sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at talagang yung kanyang buhay na dati na talagang napakahirap niyang dumalo sa ating banal na gawain na talagang inaasam-asam niya dati noon na talagang siya ay makadalo ng 3 beses sa ating banal na gawain, at ito naman ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa kanyang tuloy-tuloy na pagdalo mga minamahal, talagang unti-unti siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi lang po binago, talagang nandyan ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hindi siya pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos na sabi po niya na hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Amen. At sa ating buhay, pag nandyan lagi ang ating pagsunod
nandyan lagi na hindi natin sinasalungat ang kautusan ng ating dakilang Diyos na pag nandyan lagi ang ating obedience, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, alam natin pag nandyan ang ating pagsunod, talagang ang kasunod niyan, mga minamahal, ang pagbabago sa ating buhay, ang pagpapala, lahat ng mga pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating napalakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nier, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang isang mapagpalang madaling araw sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Willie Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children, Almeida family at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At of course po, maging sa ating mga masugid na mga sumusubaybay sa ating banal na gawain, sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Luzon, Visayas, and Mindanao. Manatili lamang po kayo dyan dahil mamaya-maya po tayo po ay makakarinig na po ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At ating pinapabot din ang pagpalang umaga sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa mga kapwa manggagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord po rin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdakila, tanging sa ating po pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Nagpapabot po Hallelujah. ng dobleng paggalang sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala mga gininto ang aral at turo nating beloved assistant pastor Lina sa Almeida. Bumabati din po ako sa buong Almeida family. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating pong beloved elders at workers na ating pong kapiling sa oras po na ito, sa ating pong live webcast viewers. Sa inyo po mami na mahal po na kapatiran, isa pong mapagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon pong ito na muli ko po siyang mapasalamatan sa mga kabutihan niya po sa aking buhay. Diyan po mami na mahal na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating pong banal na gawain, may karamdaman po akong asma po noon mula po sanggol po ako hanggang sa pagtungtong ko po ng high school. Andiyan po ang labis na pagpapahirap po sa akin. Andiyan po na sakitin po ako noon, mami na mahal. Yung hika ko po is lagi po siyang umaatake. Andiyan po na sa kagustuhan din po namin na gumaling po sa karamdaman ko po, andyan po na sumasangguni po kami sa mga iba't iba po mga espesyalista. Andyan na nagpapakonsulta po kami, yung mga gamot po na dapat po inumin, talagang iniinom at binibili po namin yan. Ngunit hindi po kami nakasumpong ng kagalingan, mga minamahal. Andyan na pansamantala lamang siya. Hanggang po sa nakilala ko po ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ating pong banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandiyan po mami na mahal na
Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po na nagpatuloy po ako sa pagdalo po noon. Nandiyan na nakakapakinig po ako ng mga patutuan. Nandiyan na nagkaroon po ako ng pananampalataya sa mahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin po ng ating minamahal, ginagalang Pastor Wilde Estrada Almeida, yung karamdaman ko pong asma, ito po lubusan na po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Hindi Lord. na po ulit siya bumalik. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon. Nandyan po na sa araw-araw na pag-iingat ng mahal na Panginoon Jesus. Nandyan araw-araw niya rin pong ipinoprovide ang mga pangangailangan po namin. Ang pupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa mga mahal po namin sa buhay na hindi man po namin kapiling, ngunit nandiyan ang mapagpalang kamay ng mahal na Panginoon. Nandiyan ang patuloy po sila pinag-iingatan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala, patuloy niya po pinagkakalob sa pagpapala po espiritual na bagamat po hindi po karapat-dapat. Patuloy niya pong kinakahabagan na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati dahil sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Jemima Benitez na talagang yung karamdaman na asma na yan, mga minamahal, na mula sa pagkabata ng ating beloved kapatid ay talagang taglay na yung karamdaman na yan na asma, na kung ating titingnan yung karamdaman na yan ay talagang napakahirap, na talagang hinahabol-habol mo ang iyong hininga once na ikaw ay may asma. Itong ating titignan talagang pinuntahan ang lahat ng mga espesyalista, lahat ng mga klase ng gamot, mga matataas na dosage, mayroong nebulizer na ginagamit. Ngunit yung mga bagay na yan ay mga pansamantala lamang, mga minamahal, at sa mga susunod na araw ulit talagang atake na naman yung karamdaman na yan na asma na talagang nagpahirap sa buhay ng ating beloved kapatid. Ngunit na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Talagang tunay na nung matagpuan ang ating banal na gawain, nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman na asma, ito ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pangako niya sa aklat ng Jeremiah chapter 33 verse 6 na ang ating dakilang Diyos, siya ang magdadala, siya ang magbibigay ng kagalingan at kagamutan sa lahat ng ating karamdaman. Amen. So sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, talagang napakahalaga pala, mga minamahal, na yung ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos ay talagang nandyan lagi, na huwag natin pababayaan yung ating pananampalataya, na kung ating titingnan, mga minamahal, during the earthly ministry ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng may karamdaman, ang sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sila ay pinagaling ng kanilang pananampalataya. Amen. Ganon din sa ating buhay, na alam natin na sa ating buhay may kanya-kanya tayong pananampalataya, na kung tayo ay may pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, walang mahirap
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrada. At sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, at pagdadikila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Lord. Nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong pinagalang minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganun din po sa mga hindi po malilimot ang aral turo ng ating pong ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kunin po sa kanila pong mga beloved children, Almeida family, sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal na beloved elders, mga awit, mga minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang ating gabi na po sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli ako po nabigyan ng pagkakataon na siya po aking pasalamatan. Pinasalamatan ko po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil unang-una sa isang kalakasan na pinagkakalob niya hanggang sa mga oras na ito. At tunay po na talagang nais kong pasalamatan muli mga inamahal na noong araw nung ako po hindi pa po nakakilala sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po yung taglay kong mga karamdaman noong panahon na yon, mga minamahal, dahil andyan po na talagang ako po nalulong po sa bisyo noong panahon na yon, mga inamahal. Yan po yung pagbibisyo na yan, mga inamahal. Ito po yung nagbunga po ng karamdaman. At tunay po na talagang ano po yung kahirapan, mga inamahal, dahil talagang noong time na yun, mga inamahal, ako po tira lamang po sa aking mga loved ones sa mga panahon na yun, mga inamahal. Tunay po na talagang ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po nanatili lang lamang sa aming tahanan, mga inamahal, andyan po na natunghayan ko po ang ating pong banal na gawain sa pamamagitan po ng television, mga inamahal. At tunay po na talagang ako po talagang kinahabagan na pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang dalangin nating ginagalang na mahal na pastor dahil talagang binuksan niya po ang aking kaisipan, mga inamahal. Ako po talagang nagkaroon po ng pananampalataya ng time na yon. At tunay po na talagang sa ilang araw, linggo na aking pagsusubaybay sa ating pong banal na gawain, ako po nagkaroon ng lakas ng loob, mga inamahal, na hanapin po ating mong banal na gawain na lumuwas po ng Maynila, mga inamahal. At tunay po talagang 1999, mga inamahal, talagang ako po nakarating ng Maynila at talagang tinanggap ko po ating pong pangalan, ang pangalan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang bautismo. Tunay po, mga inamahal, na sa aking pagpapatuloy, mga inamahal, sa paglilingkod sa Kanya, mga inamahal, ang mga karamdaman ko rin po, mga inamahal, ito po gradual po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Tunay po, mga inamahal, na
maging yung aking mga pag-ibisyo, mga inamahal, yan po totally inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, mga inamahal, talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati rin po doon sa Maynila, mga inamahal, talagang napakahirap pala, mga inamahal, ng hindi po biro, mga inamahal, yung talagang yung pang-araw-araw mo, mga inamahal, at dyan po yung sa yung pagdalo, mga inamahal, dyan po yung kailangan talaga yung financial, mga inamahal, dahil sa pamasahe mo po, mga inamahal, dahil talagang medyo malayo din po yung pinanggagalingan, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang naranasan ko rin po, mga inamahal, na talagang mag-iusap po sa mga driver at saka konduktor, mga inamahal, kung makadalo lamang po, mga inamahal. Subalit, ako pinagpupulit, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi ko nung time na yun, mga inamahal, na sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, sana dumating yung time na talagang hindi na ganito kalayo yung aking pagdalo, mga inamahal. Dahil ano nyo po, mga inamahal, talagang nung time na yun, mga inamahal, talagang hirap din po akong maghanap ng trabaho nung time na yun, mga inamahal, dahil unang-una, mga inamahal, dahil po doon sa aking karamdaman, mga inamahal. Alam niyo po, talagang napakabuti po na pinakamamahal po dahil dininig niya po ang aking panalangin at yung ginamit po ang aking pinsan na ang sabi niya, bakit hindi mo subukan pumunta ng Pangasinan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na ako po'y nakarating po dito sa dako ng Pangasinan, mga inamahal, at tunay po na talagang napakalapit na lang pala ng banal na gawain para makadalo po. Kaya yan po pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po, nais ko rin pasalamatan na hindi rin po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat kuminsan, mga inamahal, may kahirapan, maging sa panahon ito ng pandemic, mga inamahal, hindi rin po kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, maalala ko po, mga inamahal, na bago po dumating itong pandemic, mga inamahal, ang inaalala ko, mga inamahal, nung panahon na yun, mga inamahal, yung pag-peace out po ng mga jeepney, mga inamahal, dahil ang iyong abang lingkod, mga inamahal, isang driver po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay gumawa ng kaparaanan, mga inamahal. Dahil alam po, mga inamahal, maalala ko po, mga inamahal, ako po'y nahuli po ng LTO, mga inamahal. At sabi ko, nung mga panahon na mga inamahal, dahil mayroon pa akong 2 taon, mga inamahal, na yung prangkisa po ng jeep na binapasada ko, mga inamahal, 2 taon na lang po yun, mga inamahal. At hindi na po yun i-renew, mga inamahal, dahil ipipeace out na nga po, mga inamahal. Kaya talagang ako po, sabi ko sa aking sarili, sasamantalahin ko itong pagkakataon na ito para talagang kahit pa paano, mga inamahal, ay may maitabi man lang, mga inamahal. Subalit talagang ako po nahuli po ng LTO, mga inamahal, at talagang may kasama pa pong 1 buwan po, mga inamahal, na suspension, mga inamahal. At ako po'y nagpupulit, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa loob ng 1 buwan na yan, mga inamahal, naisipan ko, kami, mga inamahal, nakapag-sit up kami ng isang sari-sari store, mga inamahal. At yan po'y pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi mo naman po namin plinano po yun, mga inamahal. Subalit, yun pala'y kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung dumating po itong pandemya, mga inamahal, talagang wala po kaming inasahan, mga inamahal, kundi yung munting sari-sari store ngayon, mga inamahal, na yung pong
kaparaanan pala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po'y pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa talagang nung nagpatuloy din po itong pandemic na ito, mga inamahal, abang lingkod mga ilahe, hindi rin po nakabalik sa pamamasada at tunay po mga inamahal na ang ating pinakamamahal na Jesus na gumawa din po mga minamahal ng mga kaparaanan mga inamahal. Dahil alam niyo po mga inamahal, dahil hindi na nga po ako nakakapamasada, ako po naghangad mga inamahal na makabili man lang ng sidecar dahil sabi ko, ikabit ko doon sa aking single na motor mga inamahal na ginagamit ko mga inamahal upang magamit ko po sa pang-negosyo man lamang mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang wala po talagang kakayahan na makabili ng brand yung sidecar. Kaya ko po tumitingin-tingin na lamang mga inamahal ng mga segunda mano. So balit ang ating pinakamamahal na Panginoon ay Diyos na mapagpala mga inamahal at gumawa ang kaparaan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus at may mga hinipo po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na upang ang iyong bang likod ay mga inamahal ay magkaroon po ng hindi lang mo po sidecar kundi bagong tricycle mga inamahal. Kaya yan po'y pinasalamatan ko at yan po'y nagamit namin para kami po ay magkaroon po ng kabuhayan mga inamahal dito sa panahon ng pandemic na ito. Kaya po'y lubos-lubos ko pong pinasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinasalamatan ko po yung mga papapalang physical, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. At ang pinakamataas sa pagpapasalamat kapurihan palawang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang tunay na pinagpala dahil nakilala niya ang ating banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pamamagitan ng TV program. Amen. Kung ating titignan mga minamahal, ang ating TV program, ito ay talagang napakahalaga na lahat ng nakakapanood ay talagang sila mga minamahal ay talagang sumasampalataya at talagang tunay na hahanapin ang ating banal na gawain at ang ating beloved kapatid talagang nasumpungan niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa kanyang patuloy na pagdalo at siya ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ating napakinggan kanina mga minamahal yung sa kanyang bisyo na talagang yung dati niyang bisyo ay talagang nagkaroon siya ng karamdaman mga minamahal na ganun pala mga minamahal na kung ano man yung pumapasok sa ating katawan, mga bagay na nakakasira sa ating katawan, ito ay nagkakaroon tayo ng karamdaman. Halimbawa sa ngayon, sa oras na ito, kung may taglay tayong karamdaman, halimbawa kung mayroon tayong karamdaman na diabetes, yung diabetes na yan, mga minamahal, hindi natin namana yan sa ating mga magulang. Kaya mayroong tayong sakit, iba-ibang sakit, karamdaman,
ay maaaring 5 months ago o 1 year ago ay mayroon tayong mga bagay na nagawa sa ating buhay kaya mayroon tayong diabetes. Amen. Maging sa karamdaman na high blood, kaya tayo nagkakaroon ng high blood dahil siguro year ago o isang taon ang noong isang taon o mga 2 taon na ang nakakalipas, may mga bagay tayong kinakain na talagang ito ay makapagpapa-high blood sa ating katawan. Kaya tayo mayroong karamdaman bukod sa ang karamdaman, ito ay bunga ng kasalanan. So sa ating buhay, yung mga ibang karamdaman, ito ay may mga mali tayong nagawa sa ating buhay. Mayroon tayong mga nakain na talagang masama sa ating katawan, kaya mayroon tayong mga iba't ibang karamdaman. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya ang ating dakilang manggagamot. Amen. Pag tayo ay sumunod sa palutuntunan ng ating dakilang Diyos, pag hindi tayo sumuway, alam natin na ang banal na salita ng ating dakilang Diyos ay punong-puno ng pangako. Amen. Kaya sa ating pagsunod, talagang gagamutin ng ating dakilang Diyos ang lahat ng ating karamdaman. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario. At sundan po siya ng ating beloved Brother Ray Garcia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumuong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may ipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Talagang maghapon po yan. Ngunit nung na-sweet ko yung television namin, ilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Kasi umaga ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa television. Talagang pinapanood ko po yan. Hindi pa po ako naglalaba. Hallelujah, praise the Lord. Talagang, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Talagang, pag hindi nagtagal, talagang hinanap po namin, natagpuan po namin ang gawang ito dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, hallelujah, linggo po yun, pabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak nung wala pa po kami sa ministeryong ito. Talagang sunod-sunod
silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Kaya Lord. maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kasi yung aking mahal na mga anak, pag minsan nag-encounter po sila sa disgrasya, hallelujah, pero talagang sumalpok sila sa single, hallelujah. Single po, nakasingle rin po sila. Hallelujah, praise the Lord. Sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang tumilapon lamang po sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ating palakpakan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na talagang ang ating beloved kapatid na talagang taglay ang karamdaman na talagang yung kanilang ulo na talagang masakit lagi ang kanilang ulo. Talagang tunay na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Ang ating dakilang Diyos ay talagang nagpapagaling at kumikilos sa ating buhay. Ang ating beloved nanay na talagang sa kanilang patuloy na pagdalo sa kanilang pananampalataya na talagang nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanilang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa ating buhay, mga minamahal, na pagka tayo ay talagang sumusunod, talagang tayo ay dumadalo 3 times a week sa ating banal na gawain. Nakikita ng ating dakilang Diyos ang ating pagsusumikap. Amen. Alam ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan, maging sa oras na ito. Alam niya ang laman ng ating mga puso. Alam niya ang ating mga pangangailangan. Kaya sa ating pagpapatuloy, mga minamahal na paglilingkod, na talagang patuloy lamang tayo dahil sa ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, sa ating patuloy na pagdalo. Alam natin na talagang punong-puno tayo ng pangako ng ating dakilang Diyos. Anuman ang ating pangangailangan ay alam po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Ray Garcia. At sundan po siya ng ating beloved Sister Soli Alcoraba. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagrespeto ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Wilde Estrada Almeida at ganoon din sa alaala na iniwan at sa mga turo na iniwan ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako rin po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating sa kanilang mga anak, sa ating mga webcast viewer, mga minamahal, at ganoon din sa ating mga beloved workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Bovenir,
at ganoon din sa kanyang anak, ating beloved Sister Vines, at ganoon din sa ating mga beloved elders, beloved preachers, at ganoon din sa inyo po mga limahal, sa ating mga kapatiran dito sa dako ng dito sa San Carlos Outreach, at ako po ay nagpapasalamat at patuloy tayong pinanghahawakan ng ating pinakamalapang sus. Amen. Praise at the Lord. Patuloy na ginagamit sa kabila ng di man karapat dapat mga limahal. Tayo po ay isa sa kinahabagan ng Diyos mga limahal. Alam niyo mga limahal, nais ko rin ibahagi mga limahal sapagkat alam niyo mga limahal, dumating din yung time mga limahal na alam niyo mga limahal sa buhay ng Kristiyano, hindi natin masasabi na tayo po'y malakas, mga limahal. Amen. Na masasabi natin yung ating faith, mga limahal, ay matatag palagi at laging nakatayo. Ngunit dumating din sa time, mga limahal, na sa aking buhay at ako po yung aking pananampalataya, mga limahal, ay nanghina, mga limahal. At nandoon mga limahal na iniwanan ko yung paglilingkod mga limahal at dumating yung time mga limahal na yung aking mga bisyo mga limahal ay bumalik mga limahal at nanghina yung aking pananampalataya. Ngunit alam niyo mga limahal, wala akong kabalak-balak mga limahal na pumunta ng abroad mga limahal. Ngunit salamat sa Diyos mga limahal, doon pala mga limahal. Yung pala ang naging way na doon ako muling yung aking pananampalataya mga limahal ay maging maibalik sa paglilingkod mga limahal. At doon ko mga limahal doon ako nagpapasalamat mga limahal na nung napunta ako mga limahal sa dako ng Saudi mga limahal, doon mga limahal na muling ginamit ng ating pinakamalapang sus. Hindi man karapat dapat mga limahal. At sa pong kagalakan mga limahal na muling ako ibalik ng ating pinakamalapang sa paglilingkod mga limahal. Purihin ang ating pinakamalapang. Alam niyo mga limahal, bilang Kristiyano mga kapag ikaw ay nanghina, kapag ikaw ay sabi nga ng banal na kasulatan at sabi ng sa pangangaral ng mga mangangaral mga limahal, kapag ikaw ay Kristiyanong lang lamig mga limahal, yung mga bisyo mo mga limahal na hindi mo na po ginagawa mga limahal, ito po ay muling babalik mga limahal. At dyan mga limahal na nung ako po ay nanlamig mga limahal ng hina, bumalik ang aking mga kahinaan mga limahal, na sa pamamasada ko sa dako ng Pasig mga limahal, nandyan na dumating yung time mga limahal na nandyan yung mga nakikipagbugbugan na ako mga limahal sa aking mga kapwa driver mga limahal. Wala nang takot, wala nang puso, dahil sa wala nang Kristo sa puso na namumuhay na sa aking puso mga limahal. Kaya nandoon mga limahal yung aking mga kainan. Ngunit salamat sa ating pinakamalapang sunong siya po ay muling aking paglingkuran mga limahal. Yung mga kahinaan mga limahal, muling ito po ay inalis ng ating pinakamalapang. Kaya isang kagalakan mga limahal ito po ay aking pinapasalamatan sa ating pinakamalapang sus. Hindi man karapat dapat mga dahil sa mga panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeida. Alam niyo mga limahal, nung ako po ay nanlamig, maraming mga nagme-message sa akin mga limahal, na mga kapatiran na aking mga kakilala na ako po ay manumbalik na mga limahal. Alam niyo mga limahal, kahit ganun pa man yung lagi nating sinasabihan yung mga Kristiyano, mga limahal,
At kapag walang Kristo, kapag ang Espiritu ng Diyos, mga limalaya, hindi na namumuhay, mga limalaya sa ating puso, hindi natin kayang baguhin yung ating buhay, mga nimahal. Ngunit dahil sa panalangin ng taong matuwid, mga nimahal, muling ibinalik ako sa banal na gawain ng ating pinakamalas. Kaya ang lahat ng pasasalamat at pagpupuri ay sa ating pinakamamahal na Diyos lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Muli natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil na rin po sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa lahat ng ating minamahal na manggagawa, kalakip ng panalangin yung mga anak. Lahat tayo po mga minamahal. Pagkakaisa po natin panalangin mga minamahal ay mga kapatid po natin na hindi na dumadalo ng lupaypay, mga minamahal. Yun po yung pagmamahal natin sa ating mahal na kapatid. Sapagkat saganang sa kanya mga minamahal, kung siya lang mga minamahal, hindi na po siya makakapanumbalik mga minamahal. Sa dakilang kahabag at pag-ibig ng mahal na Panginoon sa pagkakaisa po ng panalangin, mga minamahal, yung ating mga minamahal na kapatid, na mga tumalikod na mga minamahal, inaabot ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal. Minsan tayo po nasusubasob, mga minamahal, muli tayong tinatayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Panumbalik po yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Kaya ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi nating alalahanin, mga minamahal, yung alibughang anak, mga minamahal, kung paano siya lumayo sa kanyang ama, mga minamahal, at siya pinagliwaliw lahat ng kanyang pag-aari. Kinuha niya yung pag-aari niya at dinustay niya po, nilustay niya sa kapamaran ng walang kabuluhan, mga minamahal. Ngunit nung balik po, mga minamahal, itong anak na ito, dahil wala na po siyang andun na po, wala ng pag-asa, mga minamahal. Ang naisip niya, mga minamahal, siya ay manumbalik sa kanyang ama, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nasumpungan po siya, mga minamahal, ng kanyang ama na siya ay patay. Sabi niya, nung siya bumalik, muling nabuhay yung kanyang anak. Ganyan po magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Naman tayo nagkukulat, nakakasala, umiwalay tayo, mga minamahal, bumalik tayo sa dating mga gawa natin, mga minamahal. Dahil nga po sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa lahat ng minamahal na manggagawa, kalakip ng panalangin ng lahat ng mga mananampalataya, yung ating mga kapatid, mga minamahal, ay nakakapanumbalik, mga minamahal. Kaya patuloy natin panalangin yung ating mga minamahal na mga kapatid na nawalay na po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, matagal na nawalay. Puntahan po natin, panalangin natin sa pag-aayuno, isama po natin sila, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, siya po puspos ng kabanayad sa pagkagalit, sagana sa kagandang loob, sagana sa pagpapatawad, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tumayo po tayo, mga minamahal, habang papunta po rito ang ating mga minamahal, mga awit, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal, samahan po natin ang ating mga minamahal, mga awit. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know. God's march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God march forward, for we are more than conquerors today. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. The butter and not the clay. He's the
march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors this day. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power Of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And now, Burton, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach the Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. The sick
the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless. Pasapapuring awit na inalay po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa panguna po ng ating minamahal na mga awit, mga minamahal. Diyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga papuring awit, mga minamahal. Kaya sa araw-araw po mga minamahal, kailangan po talaga po purihin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon upang di tayo manlupaypay mga minamahal. Dahil nga po sa papuri sa araw-araw mga minamahal, nadarama po natin ang matamis na banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po yun mga minamahal, kaya tayo po lumalakas mga minamahal. Kaya po, lagi pong galiin po natin dahil ang pag-awit po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon, napakaraming benepisyo po makukuha natin sa kagalingan ng ating karamdaman, kapayapaan, kagalakan sa ating buhay. Kalakasan sa ginagawa po natin sa araw-araw, mga minakong pinupuri nating mahal na Panginoon. Ang mga panalangin po natin, nagkakaroon po ng katugunan, mga minamahal. At tayo po nailalayo sa tukso. Alam po natin ang pag-awit po ng papuring awit, mga minamahal, makapangyarihan, mga minamahal.
Dito po takot na takot ang ating kaaway, mga minamahal, ang diablo, mga minamahal. Kaya kung nalulungkot ka, mga minamahal, magpuri ka, bigyan ka ng kagalakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po lahat, mga minamahal, yung pagpupuri na yan, mga minamahal, kung paano si Haring David, mga minamahal, pitong bisya, mga minamahal na nagpupuri sa loob ng isang araw, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal. Diyan po nalugod ang ating pinakamamahal kay Haring David, yung pagpupuri niya, mga minamahal. Nagpapabot tayo ng pagpapasalamat, pagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kabutihan na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag po tayong manglupaypay, mga minamahal. Lagi po tayong mga galak tayo palagi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po natin pinakamamahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat ng pagbati, pagpupuri, pagluwalhati, samba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po. Lamang mga minamahal, dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya sa kanilang mga anak. Manugang po, magandang umaga din po, mga minamahal, sa ating beloved pastoral workers, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nyer, sa kanyang mahal na anak, mga minamahal, ating beloved Sister Vine, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Ganun din po sa Facebook live streaming through Facebook live streaming, YouTube, mga minamahal, magandang umaga po, mga minamahal. Tanging gagawin nyo lang po, mga minamahal, sa mga nanonood po, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Sumampalataya lamang po kayo at sumunod, mga minamahal, sa aming ginagawa dito, mga minamahal, at abutin din po kayo ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat namulat po tayo sa katotohanan, mga minamahal, na dinala po tayo sa gawain ito, mga minamahal, na ginamit po ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa lahat nating minamahal na manggagawa. Sapagkat dati po noon, mga minamahal, hindi po natin alam, mga minamahal, na nagpapagaling ang Diyos, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, ay gumagastos ng malaking gastusin para sa kagalingan ng ating karamdaman, sa mga sinsya, mga minamahal, ganun din po sa mga albularyo, mga minamahal. Ngayon, kung matindi ang iyong karamdaman, mga minamahal, malamang delikado po, mga minamahal. Ang tao po, mga minamahal, ay napupunta po, mga minamahal, sa kabiguan. Yung buhay niya, mga minanawawala sa kanya, mga minamahal. Dahil hindi po natin alam, mga minamahal, yung panahon na yun, na nasa reliyon po tayo, anong sikta, dominasyon po tayo, mga minamahal. Wala po talaga, mga minamahal. Hindi natin alam yan, hindi natin alam, mga minamahal, na nagpapagaling ang Diyos, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Dinala tayo sa gawain. Nakita po natin ang salita ng Diyos ay buhay, mga minamahal. Punong-puno pala ng pangako ang Diyos, mga minamahal, na siya po ang magpapagaling ng ating karamdaman, mga minamahal. Kaya po, anumang klase, mga minamahal, mga karamdaman ito, mga minamahal, mga cancer o wala ng kagalingan sa paggamutan, mga minamahal, ay dito, mga minamahal, talaga pong ang ating mahal na Panginoon, hindi po siya nagtatangi ng tao. Lahat po na lumalapit sa Kanya, mga minamahal, ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit may taning ka, mga minamahal, talaga po andyan po mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yan po yung pangako niya, mga minamahal. Dito po tayo namulat sa pamagitan po ng gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya lubos tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat, mga minamahal, ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo maging mainit sa paglilingkod, mga minamahal. Sinong manlulupaypay, mga minamahal, sa pag-ibig ng Diyos sa atin, lahat ng ating mga panalangin ayon sa Kanyang banal na kalooban, Kanyang tinutugon ito, mga minamahal. Karamdaman natin talaga pong 100% po, mga minamahal, na pinapagaling po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat, mga biyaya, pagpapala, kapayapaan at kagalakan,
upang wag kang manlupaypay mga minamahal sa dakilang layunin niya mga minamahal. Magpatuloy ka upang ikaw ay magmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Kaya nalulungkot tayo mga minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na hindi po natin kasama, mga minamahal na wala po naman dahilan, mga minamahal kung bakit hindi po sila makadalo mga minamahal. Kung talagang mahal mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, dapat mga minamahal, sundin mo ang kanyang kalooban, ipakita mong mahal mo ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng katapatan, yung paglilingkod mga minamahal, na 3 beses kang dumadalo sa pagbibigay mga minamahal, sa pagpupuri, sa pag-aayuno, sapagkat talaga pong napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ginagawa po natin ito mga minamahal, nalulugod ang ating pinakamamahal at hindi tayo binibigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord po mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tinatawagan po ating beloved sister Suli Alcuraba. Amen. Beloved sister Suli Alcuraba. Sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen, praise the Lord. Honor and respect to our beloved Honorable Pastor Evangelist Pastor Wildy Almeida and his beloved children, at hindi po natin makakalimutan ang turot aral to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Praise At the ako'y Lord. bumabati rin po to our beloved ordained preacher Boboy Nier and his beloved daughter. At gayon din po, ako'y bumabati rin po our beloved elders, beloved workers. Gayon din po kayo mga kapatiran, baguhang datihan, maganda ng umaga po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bago po ako nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus, alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved sister na matagal na pong may karamdaman na kanser po sa maltris mga minamahal, at hirap na po sa kanyang karamdaman mga minamahal, talaga pong hindi na po niya makayanan at siya po ay talagang 3 buwan na lang po mamamatay na raw daw po siya, sabi ng doktor mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may nag-share sa kanya na dumalo dito gawa Miracle Crusade way back 1993 mga minamahal. Alam niyo po yung beloved sister ko po, hindi po siya nagdalawang isip, sumama po sa kapatiran natin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talaga pong sa kanyang pananampalataya 100% mga minamahal. Nung siya ay nabautismohan sa pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, alam niyo po, instant po pinagaling po siya ng pinakamamahal nating Hallelujah, Panginoon praise the Hesus. Lord. Thank you so much, there's Jesus. Gayon din po mga minamahal po namin ang kanyang kabutihan ng mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po mga minamahal, kami rin po mga minamahal na dumalo din dito mga minamahal at nabotismohan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Hesus. Ang aking mga kapatid, mga minamahal, nandito na rin po kami at dumadalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. Thank you so much. Pinasasalamatan ko rin po mga minamahal ang aking karamdaman na minamahal na yan po ay talagang, ang sabi po ng aking mga anak, dinala po nila ako sa ospital mga minamahal dahil nahihirapan akong huminga mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi po ng doktor, mayroon daw akong karamdaman na sakit sa puso mga minamahal. Pero sabi ng doktor, ang dami pong resita ang binibigay sa akin mga minamahal, ang aking mga anak talagang tanggap ng tanggap mga minamahal ang mga gamot
Pero ang sabi ko sa mga anak ko, huwag na lang akong iinom ng gamot, mga anak, sabi ko, dahil mayroon akong Diyos na magpapagaling sa akin. Sabi ko, praise alam the niyo po Lord. mga minamahal, ang ginawa ko lang po mga minamahal, fasting lang po ako. At fasting and prayer, mga minamahal, nag-i-stay po ako sa dako ng Pampanga. Na ako po'y nagpapasting doon, mga minamahal, kasi taga roon po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po nagtagal, mga minamahal. Instant po, pinagaling po ako ng pinakamamahal nating Thank you Panginoon so Jesus. much, Jesus. Gayon din po, mga minamahal, pinasasalamatan ko rin po ang aking mga anak, pinasasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Ang sabi ko sa mga anak ko na sa kanilang mga karamdaman, mga minamahal, sabi ko, dumalo kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kayo rin po ay pag-agalingin ng pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Sabi ko sa mga anak ko, at gayon din po ang aking mga apo, mga minamahal, pinasasalamatan ko rin po ang mga sa kanilang karamdaman, mga minamahal. Ang aking apo na panganay, mga minamahal, mayroon siyang karamdaman na talaga pong mataas ng lagnat niya, mga minamahal. Nung nagpuri po kami, mga minamahal, nagpuri mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking apo na mataas ang kanyang lagnat, mga minamahal, siya po'y pinagaling ng pinakamamahal nating Panginoon. Kaya pinasasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Jesus, dahil po, alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved husband, mga minamahal, siya po ay talagang talamak na lasinggero, mga minamahal. Ayaw niya akong padalawin dito, mga minamahal, sa gawain natin dito sa Jesus Miracle Crusade. Ang sabi po niya sa akin, kung patuloy daw po ako, mga minamahal, na maglingkod dito sa gawain ito, papatay na daw ako, mga minamahal, kung hindi ako susunod sa kanya. Alam niyo po, mga minamahal, araw ng Miyerkules, mga minamahal, ako'y dumalo. Pagbalik ko, mga minamahal, siya po'y lasing na lasing, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa aking pagdating sa araw na yun, mga minamahal, may dala siyang kutsilyo, mga minamahal. At talagang one step na lang siguro, mga minamahal, talagang tutusukin na po ako ng kutsilyo, mga minamahal. Ako'y nakapikit, mga minamahal. Ang alam ko, mga minamahal, ako'y talagang mamamatay na. Pero andyan ang mahal na Panginoon. Ang sabi po ng mahal na pastor, kung nandyan, kung nasa kagipitan kayo, ang sabi ng mahal na pastor ay banggitin nyo lang po ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, binanggit ko lang po ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Alam ko, nung tutusukin na ako ng kutsila, pinikit ko ang aking mata, mga minamahal. Ang akala ko, talagang mamamatay na po ako, mga minamahal, pero andyan ang mahal na Panginoon Jesus, ang aking beloved husband, mga minamahal, siya na-frozen po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon. Napakabuti po ng mahal na Panginoon Jesus. At isa pong aking patutuo, mga minamahal, ang aking, nung pumunta po ako sa dako ng Angeles, mga minamahal, tumawid po ako doon, mga minamahal. Hindi ko po alam, mga minamahal, na tumingin lang po ako sa kaliwa, mga minamahal. Hindi ako tumingin sa kabilang. Pero ang mga minamahal, may malakas na takbo ng bike, mga minamahal, nabangga po ako sa tagiliran. Pero andyan, mga minamahal, nabangga po ako, mga minamahal. Ang mga minamahal, yung bike, mga minamahal, tumalsik, mga minamahal, nagalit po siya sa akin. Bakit? Siya pang nakabangga, siya po'y nagalit sa akin dahil ako'y nanatiling nakatayo, mga minamahal. Kaya napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Pinag-ingatan po ako ng pinakamamahal nating Panginoon. At pinasasalamatan ko rin po. Pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon Jesus dahil po sa po ang pagbibigay, mga minamahal. Dahil po nung hindi po ako natuto ng pagbibigay, mga minamahal, talagang hirap na hirap po ako, mga minamahal. Talagang nung natuto po akong pagbibigay, mga minamahal, talagang ang pagbibigay talaga totoo, mga minamahal, dahil po Praise the Lord.
Dahil po mga minamahal, ang blessing ko mga minamahal, hindi ko pa nauubos mga minamahal, andyan na naman. Kaya maraming salamat sa Amen. Praise mahal na the Lord. Panginoon Thank you Jesus so sa much, mga Lord pagpapala na pinagkakalob sa akin. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan. Pasalamat tanging Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po mga minamahal kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doon sa mga walang pag-asa, mga minamahal, anumang karamdaman ninyo, mga minamahal, napakinggan niyo po ang aming mahal na kapatid, mga minamahal sa kanyang kapatid, nagkaroon po ng cancer, mga minamahal sa kanyang matris, mga minamahal. Kaya sa mga viewers po natin, kung napapakinggan niyo po ito mga minamahal, wala na pa po yung pag-asa sa buhay dito po mga minamahal. Ang Diyos ay mabagin at walang imposible sa Kanya mga minamahal. Siya po mga minamahal ang nabahagi niyan mga minamahal. Yung kanyang kapatid mga minamahal. Yung nabahagi niyan po mga minamahal, ginawa niya po mga minamahal. Hindi na po siya nag-atubili mga minamahal. Siya po pumarito sa gawain ito mga minamahal. At yun po mga minamahal, nung siya tumanggap mga minapabautismo sa kanyang banal na pangalan, parang hangin lang po na nawala yung kanyang karamdaman na kanser mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Wala nang pag-asa sa mahal na Panginoon pag-asa, kundi manatili ka dyan sa karamdaman mo, ayaw mong lumapit sa katotohanan, sa gawang ito mamatay ka. Tapon ka pa doon sa dagat-dagatang apoy dahil wala kang pananampalataya. Ngunit kung pumunta ka dito, anumang klaseng karamdaman mo mayroong kapag gagalingin ng mahal na Panginoon, magmamana ka pa ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Nga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristus. Ating mahal na kapatid na napatuto, mayroon po siyang sakit sa puso, mga minamahal. Pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung kanyang apo, grabing yung lagnat, pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng lalapit sa Kanya, sumampalataya, hindi niya bibiguin mga minamahal. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po yung mga minamahal kung nasa kagipitan ka, mga minamahal, nasa panganib ka, katulad ng ating mahal na kapatid, galit na galit po yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Talaga pong pinagbantaan siya, mga minamahal. Wala po nakapagpigil sa kanyang pagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo siya, mga minamahal. Nung pag-uwi niya, nabangan po siya, mga minamahal. Talaga pong sasaksakin ayon sa kanyang patuto, mga minamahal. Ang sabi ng beloved Honorable Pastor, kung nasa kagapitan ka, sumigaw ka lamang ng hallelujah at ililigtas ka ng mahal na Panginoon. Kapangyarihan, kaluwatian, mga minamahal, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong kaligtasan, mga minamahal. Yung pong ibig sabihin po ng hallelujah, kaligtasan, kapangyarihan, kaluwatian, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong sa Kristo. Kaya andyan ka agad, mga minamahal, tumawag ka sa akin, magpapakita ko mga dakilang bagay na hindi mo malalaman. Mga minamahal, yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal, na prusin po, mga minamahal. Ganyan po mga minamahal ang kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal sa lahat ng mga sumasampalataya, naglilingkod sa Kanya na may takot, panginginig, sumusunod ang Kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Brother Edward Padua po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulhati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Ako po yung nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa mga po na masugid na sumusubaybay sa ating FB Live po, mga naman through Facebook, mga minamahal. Po yung nagpapaabot ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus, dahil yan po mga minamahal nang wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay po mga minamahal na yung abang lingkod mga minamahal ay may karundamang asma din mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na mga minamahal na mula paggabata mga minamahal, taglay ko na yung karamdamang yan mga minamahal. Tunay na yan po yung nagpahirap sa akin mga minamahal. Dahil yan po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na yan po na mahirap huminga mga minamahal.
Diyan po maging sa pagtulog mga minamahal, yung tamang posisyon mga minamahal, kailangan kong hanapin yung mga minamahal upang makatulog ako mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Isus dahil yung mga minamahal na one time mga minamahal dyan po na yung aking beloved tito mga minamahal na siya po yung nag-share ng mga minamahal ng kanyang nasaksihan ng gawain ito mga minamahal dyan sa Dakong Manila mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa kanyang pag-uwi mga minamahal. Kami po kanyang sinama mga minamahal dyan po sa gawain, sa linggayin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kami po'y dumalo mga minamahal, nagpuri mga minamahal, dyan mga minamahal na pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Yan po mga minamahal, yung abang lingkod mga minamahal ay nagpabautismo mga minamahal sa tubig mga minamahal. Yan po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, yan po mga minamahal, yung karamdaman ko pong asma mga minamahal, tunay nga po yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Isus, yung mga minamahal na, tunay nga po mga minamahal na sa pag-iingat niya sa araw-araw mga minamahal, sa aking pagpasok mga minamahal, sa pag-uwi mga minamahal. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Isus mga minamahal, yan po mga minamahal na ako rin po yung nagkaroon din ng matinding trangkaso mga minamahal. Tunay nga po na umabot po ng ilang weeks sa mga minamahal. Yung nga po mga minamahal na wala pong ginawa yung abang lingkod mga minamahal, kundi niya po pumunta sa pastoral mga minamahal. Nandiyan po ako yung nag-aalay ng ayuno mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yun na yung matinding trangkaso mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Isus. Yung mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, sa pagtatapat mga minamahal, yan po yung mga pagpapala mga minamahal niya. Yan po mga minamahal na tunay nga po na ako pinag-umpisa sa maliit na sahod mga minamahal niya po na ito po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal pang Isus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal pang Isus, yung mga minamahal na sa mga himala, mga minamahal na, yan po na ma-share ko lang mga minamahal na, yan po mga minamahal na one time po na yung aking buong family mga minamahal na sila po'y dumako ng Manila mga minamahal. Nandyan mga minamahal na tunay nga po na sila po'y nakasakay sa jeep mga minamahal. Nga po mga minamahal, dyan po sa Dakong Tarlac mga minamahal. Nandyan po yung jeep mga minamahal na yan po'y umikot ng 5 beses mga minamahal. Nandyan po na para po itong niyuping lata mga minamahal, ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Isus. Dahil yan po mga minamahal, yung aking buong family mga minamahal, yan po sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na sa pagsigaw po ng hallelujah, praise the Lord, yan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Isus dahil yan po na sila po'y gasgas lamang po mga minamahal na wala pong nangyaring masama sa kanila mga minamahal. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Isus dahil hindi man karapat dapat mga minamahal na ako ginagamit bilang isang fine square sa banal na laubasan na nagpupurit, nagpapasalamat ako sa pinakamamahal pang Isus sa pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mahal na kapatid sa ating beloved Brother Edward Paduas. Pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah, sa ating mahal na kapatid na tunay na napakadaming biya at pagpapala ang kanyang tinamasa, buhat ng siya maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at talagang grabe mga karamdaman, hallelujah, na talagang siya'y lubusang pinagaling sa kanyang karamdamang asma. Talagang napakahirap na karamdaman ng asma, minamahal. At talagang kalimitan dyan sa mga asma, minamahal, kalimitan yan ay talagang yan ay nagiging sanhi ng kanilang kinamamatay na minamahal. Kung talagang hindi lang nakasumpong sa buong katotohanan, hallelujah. Talagang grabe ang karamdaman niyan. Pinaghalong grabing may mga allergies pa yan, minamahal. Talagang napakahirap i-maintain ng karamdaman niyan, minamahal. Ngunit mapalad sa lahat na mapalad dahil lahat na nasumpungan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ang ating dakilang manggagamot. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kahit ako, sa kapaintulutan po nating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din sa pag-alala sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din ang aking pagbati sa kanilang mga anak, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ganoon din sa kanilang mahal na anak, beloved Sister Mines Near, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran,
sa inyong mga mahal na webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah, isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Amen, praise the Lord. At ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At manatili po tayong gising na mahal upang lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang minsan sa ating mga trabaho maghapon, minamahal talagang ang iba sa atin talagang may mga mabibigat na trabaho. Okay lang na medyo maiglip-iglip na mahal. Hallelujah. Normal lang po yan. Ngunit wag lang natin tutulugan na mahal. Sayang po yung mga pagpapalang inilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon para lubos po tayong pagpalain. Hallelujah. Nandiyan mga grabing himala na talagang dapat nating pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon at din siyang luwalhatiin sa kanyang mga kamangamangang gawa. Dahil tunay minamahal talagang mga gawang ito ng Diyos ay talagang tunay na nakamamangha. Hallelujah. Talagang nung sa mga buhay natin noon, ito ay hindi natin nakikita. Akala natin ang mga bagay na ito ay parang kwento-kwento lamang, parang kwentong kutsero lamang minamahal. Ngunit tayo mismo naka-witness ng mga bagay na ganito, nangyari mismo sa ating mga buhay. Talagang tunay ang ating Diyos ay Diyos ng mga himala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At akin na pong tinatawagan, tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Kristen Cualquera. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, Legion Hila. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At ako rin po ibati po ng magandang daling araw na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at atin din pong inaalala ang banal na aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan. Muli ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito. Dahil alam niyo po mga minamahal ang iyong abang likod ay napakasakitin ng bata na dumating po sa point na palagi po akong dinadala sa ospital. Andiyan na madalas po akong absent sa school dahil nagkakasabay po yung anemic tsaka yung UTI ko po. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus magmula nung ako'y kanyang kinahabagan na gamitin na po dito sa kanyang banal na ubasan at kinahabagan na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus yung mga karamdaman ko na po yan. Andiyan na pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Hallelujah, Kaya hallelujah. pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon at nais ko rin pong pasalamatan ang pag-iingat niya po dahil maalala ko muli nais kong i-share yung pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus. Nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Andiyan po pauwi na po kami that time na hindi po namin inaasahan yung landslide po. Andiyan na nangyari po habang kami po ipababa na po sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, nung na nagtaka po kami, hininto po ng driver po yung aming sinasakyan na andiyan nakita po namin sa bandang harapan po namin tuloy-tuloy po yung pagragasa po ng lupa na alanganin po kaming umatras sa mga oras na yon dahil po andyan po na may mga sumusunod na sasakyan. Pagtitingin naman po kami sa bandang kanan namin, yung bangin, pagbandang kaliwat harap po namin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Sa mga oras na yon, sobra pong nagpapanik na po yung mga kaklase ko po na hindi po nila alam yung gagawin, pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na tayo tinuruan ng ating pong beloved pastor na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tayo lamang po tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at sumigaw ng hallelujah in Jesus name. Sa mga oras na yun, andyan na, yun po ang katagang yun ay pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa inyong abang lingkod. Andiyan ako po ay nag-rebuke ng hallelujah in Jesus name. Alam niyo po mga minamahal, after a minute lamang po, yung landslide na po na yun nandiyan na pinatigil po yan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah, Kaya hallelujah. lubos-lubos po ako nagpapasalamat dahil po andyan na sama-sama po kaming malhatid na nakauwi ng ligtas sa aming pong kanya-kanyang tahanan at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa mga oras na ito, sa pag-iingat niya po sa pang-araw-araw na
na sa daan po, andyan na, nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus na pinagkalooban niya po ko ng trabaho at kahabagan din po ng mahal na Panginoong Yesus. Andyan na hinihipo niya po ang beloved amo po namin na kami po'y makadalo at nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus na andyan po na hindi rin po kami nire-require na magpa-vaccine bagkus sila pa po yung nag-iingganyo sa kanyang mga empleyado na wag pong magpa-vaccine. Kaya nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus sa mga pagpapala na yan. At nais ko rin pong pasalamatan sa mahal na Panginoong Yesus. Malala ko po nung kalagitnaan po ng pandemic, andyan po na ang aking pong beloved ama ay nawalan po ng trabaho sa mga oras na yun. Sa mga oras na yun, na andyan na ang iyong abang lingkod ay wala din po akong stable na trabaho sa mga oras na yun. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil hindi niya po kami pinabayaan at may dahilan po pala kaya po niloob ng mahal na Panginoong Yesus ang mangyayaring iyon dahil po andyan na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil isa po ang aking pong beloved ama na ginamit po sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoong Yesus na magpunta po doon sa krusada sa Culyon, Palawan. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na pagbalik din po ng aking pong beloved ama galing po sa usada na yun, andyan na pinabalik po muli siya doon sa trabaho na yun. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoong Yesus sa pang-araw-araw po na aming pangangailangan, hindi na po kami pinababayaan. Andyan po na higit po sa lahat yung pinapasalamatan ko po bagamat hindi po kami karapat-dapat. Andyan na patuloy niya po kaming kinakahabagan na aking pong beloved ina at beloved kapatid ko po na gamitin niya po kami sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Bilang karagdagan po kami po yung mag-aalay ng makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Ating beloved Sister Kristen Colqueras. Pinagpahalang buhay na patutong yan. Hallelujah. At maging sa papuring awit niyan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay naman na mahal na talagang grabing mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabing aksidente, supposed to be, hallelujah, na grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, gumuguhong lupa, hallelujah.
Ngunit ano man yan, hallelujah, talagang ang ating Diyos ay makapangyarihang Diyos, hallelujah. Gaya na lamang ating pinakamamahal na Panginoon, maging nung kanyang sawayin din ang dagat, minamahal, dahil ang kanyang mga apostol na kasama. Talagang grabing takot, minamahal. Maging sila, minamahal, nagtaka kung ano daw siyang klaseng tao, dahil pati mga hangin at hangin at tubig sumusunod sa kanya. Ganon din kahit sa pagguho ng lupa, minamahal, talagang sumusunod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, nung ating mahal na kapatid ay talagang sumigaw ng in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Dahil yan nga po ay turo ng man of God, hallelujah, na talagang sumigaw ng ganyan, hallelujah, kapag ka nangangailangan ng tulong, minamahal. Talagang yan ay tinugo ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din sa kanyang mahal na mahal, hallelujah. Talagang nandun, minamahal, dumaan sa mga pagsubok, minamahal. Talagang nung nawalan din ng trabaho, hallelujah. Ngunit may plano ang Diyos, hallelujah. Lahat ng mga bagay talagang maganda, masama, kung tignan natin, minamahal. Ngunit ang mga bagay na yan nagkalakip-lakip para sa ikabubuti ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ngunit bago pa man, minamahal, tayo muna ay magpasalamat po at panalangin nating coffee break, minamahal. Tayo pa manalangin, minamahal. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan na may pinakamamahal pang Jesus. Kami po ay nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. Muli, mahal na Panginoon, sa aming coffee break, mahal na Panginoon, hallelujah. Amin samot dalangin, mahal na Panginoon, na ito'y magsilbing panggising sa aming inaantok na diwa, mahal na Panginoon, hallelujah. At aming samot dalangin, mahal na Panginoon, sa mga pinagmula ng mga ibiya at pagpapalang ito, mahal na Panginoon, ibalik niyo po ng makalibong beses, milyong beses, mahal na Panginoon. Pagpalain niyo po kaming lahat, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. All this sweet to song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it down, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ and went. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven assembled be. Oh, it will be a glorious sight. All the saints in spotless white. All this Jesus day of peace eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. All this sweet to song with
There they found their heart's desire, bread and fish upon a fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling down, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever on his side. All the hosts of heaven will assembly. Oh, it will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po. Amen. Praise the Lord. At manatili po tayong gising manmahal. At akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved brother Legion Hila. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda rin ng ating beloved sister Norma Bilnuan. Amen. Praise the Lord. Una po sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at walang pagpaparangal sa ating pinakamamalapay ng Diyos po lamang. Amen. At dobleng Praise the respeto, paggalang sa ating dearly beloved, Honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida sa patuloy pong pag-alaala at pagsusariwa sa mga iniwang turo at aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida na sa piling na po ng ating pinakamamalapay ng Jesus. Ganyan din po sa Almeida Children, sa beloved grandchildren, sa beloved preacher and workers, hallelujah, sa panguna po ng ating beloved ordained preacher sa lugar po ito, sa ating beloved Kuya Buboy, sa kanya pong beloved daughter. Gayon din po sa beloved elders na kasama po natin sa mga oras na ito. Gayon din po sa aking kapo mga awit, beloved instrumentalist, beloved IT, beloved control, sa lahat po ng mga kapatiran, baguhan datihan, at sa mga webcast viewers po na patuloy na sumusubaybay na ating banal na gawain sa dakong ito ng San Carlos City, Pangasinan. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Amen. Ako Praise po ay the buong puso nagpapasalamat, nagpupuri sa ating pinakamamalapay na Jesus na minsan na po ako ay binigyan niya ng gintong pagkakataon para patuloy siyang purihin, dakilain ang kanyang mga himala sa aming buhay. Magmula po nang kami ay tawagin sa tunay na gawain ng ating pinakamamalapay na Jesus. At tunay nga mga minamahal, way back 2007 na kami po tawagin na ating pinakamamalapay ng Jesus sa gawain ito, na kung saan mga minamahal, kami din po mga minamahal ay tunay na punong-puno po kami ng problema sa buhay, mga karamdaman, at tunay na wala po kaming kapayapaan ng aming sambahayan, na kung saan mga minamahal, tunay na andun po yung aking beloved ate, yung ginamit ng ating dakilang Diyos para kami po itawagin sa tunay na paglilingkod sa ating pinakamamalapay ng Jesus. Dahil siya po ay nagkaroon ng karamdamang demon possess na kung saan mga minamahal, grabe yung pagpapahirap sa kanya ng diablo mga minamahal, na kung saan napakarami naming pagamutan ang pinuntahan, maging sa psychiatrist mga minamahal, at maging sa pari, pinaulyuhan yan mga minamahal, subalit wala pong nangyari, walang kahit anong kagalingan ang ipinagkaloob sa aking ate. Kung saan mga minamahal, tunay na napakadakila po ng ating malapay ng Jesus. Sapagkat ng mga panahon na yun, tunay na nasharean po ang aking beloved mama na aking beloved lola
sa dako po ng Bicol sa Camarines Sur, na kung saan mga minamahal, sabi po ng aking beloved lola, hanapin daw po ang tunay na gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat mayroon daw pong case ang kanyang katulong na ganun din daw po yung case sa aking beloved ate, at tunay na dinala daw po dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at instant daw po yung kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit ganun pa man mga minamahal, dahil nga po sa lumaki kami sa dambuhalang relihiyon, tunay na mahirap po sa part namin, mahirap sa part po na aking beloved mama na hanapin po ang gawain ito, sapagkat sabi nga po niya mga minamahal, kung saan daw po siya namulat na relihiyon, doon na daw po siya hanggang pagtanda niya. Subalit salamat po sa ating malapay ng Jesus, sapagkat sa hindi man po inaasahang bagay, tunay na isa pong kapatiran na ginamit ng ating pinakamamalapay ng Jesus para matagpuan po namin ang tunay na gawain ito. Kaya nagpapasalamat po ako sapagkat sa pananampalataya po ng aking beloved mama sa 2 weeks niyang pagdalo at pagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na instant healing mga minamahal. Tunay na aking beloved ating mga minamahal. Tunay na pinaghimalaan niya na kung saan mga minamahal, napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Walang kahit anong medisina po mga minamahal. Walang kahit anong mga gamot ginamit. Yun lamang po pananampalataya lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At Hallelujah. nagpapasalamat din po ako ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi man po ako karapat dapat mga minamahal. Tunay na isa din po ako sa ginamit ng ating mahal na Panginoong Jesus. Maging isang mga awit ng kanyang banal na ubasan. Noong unang-una mga minamahal, napakalaking question po sa aking isipan mga minamahal na maging isang mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito. Sapagkat mga minamahal, kimi akong tao mga minamahal, napakamahihain ko po mga minamahal, wala pa akong kahit anong talento sa aking buhay. Subalit mga minamahal, kaparaan na ating mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa patuloy ko lamang pong pagdaing pananalangin sa Kanya, lahat po ng Kanyang kalooban tunay na ipinagkaloob po niya sa akin, na kung saan mga minamahal, tunay lahat ng mga bagay, mga negatibong pag-uugali mga minamahal, tunay na binago pong lubos ang ating pinakamamahal na Panginoon sa inyong abang lingkod, at pinalitan po ako ng positibong pananaw sa aking buhay, na patuloy pong magamit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, tunay dahil nga mga minamahal sa kabataan ko, mga minamahal ng mga panahon na ako po'y masave, 17 years old nang ako po mga minamahal maging GFGC mga minamahal. Tunay na mga minamahal, parang sa isip ko, parang isigulaki lang mga minamahal yung paglilingkod. Naging on and off mga minamahal yung aking pagpapagamit. Na kung saan mga minamahal, tunay na hindi po ako naging maingat. At tunay nga mga minamahal, dumating po sa pagkakataon mga minamahal na ginamit po ang aking beloved papa na muntik po siyang mamatay. Na kung saan mga minamahal, na bedridden siya ng almost 3 months. Gano'n po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat mga panahon na yung mga minamahal, dahil nga sa pagiging pasaway ko mga minamahal, tunay na ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa andyan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na sinaliksik po ang aking sarili. At tunay na dumaing po ako ng mainam sa ating dakilang Diyos. Humingi po ako ng sign na kung hindi man po nakakaya sa harap natin mahal na Panginoon Jesus, ako po'y manunumbalik sa Kanya sa paglilingkod. Pagalingin lamang po niya aking beloved Papa. Alam niyo mga minamahal, hindi pa po natatapos sa aking pag-aayuno noon. Tunay na andyan po yung instant na kagalingan na ipinagkalob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. At alam niyo mga minamahal, isang bagay po, tunay, i-share ko din po sa inyo, way back 2015 hanggang 2018 mga minamahal, na ako po'y maging full-time worker sa dako po ng Camarines Sur. Na-assign po ako sa dako ng Tigaon, Camsur, at sa Catanduanes mga minamahal. Tunay na noon mga minamahal, tunay na kapag ikaw po'y tinawag ng ating mahal na Panginoon Jesus sa napakalaking ang katawagan, napakalaking gampanin sa Kanya, tunay na andyan na samusari yung mga struggle sa buhay. Ganon din po katindi yung mga pagsubok na pagdadaanan. At alam niyo mga minamahal, tunay na napakapalad ko mga minamahal. Sapagkat tunay na doon ko po na-realize yung tunay na essence po ng pagiging Kristiyano sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon ko po mas lalong naunawaan kung paano yung tunay na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat mga minamahal, lumabas po ako sa pagiging manggagawa.
buong puso po ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoong Jesus. Sapagkat sa almost 6 years, mga minamahal, na ako po yung mabackslide, mga minamahal. Tunay masasabi ko ang aking buhay, mga minamahal, tunay na napakagulo. Halos sa lahat ng bisyo, mga minamahal, natutunan ko, natuto pa akong uminom, manigarilyo, halos naging laman pa ako ng disco para mga minamahal. Halos mga katrabaho ko, kasama ko yan, mga minamahal, halos wala kaming tulog, nilamon na po ako, mga minamahal, ng makamundong bagay, mga minamahal, mga panahon na yun. Subalit isang bagay pong pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa bawat parte po ng aking buhay, sa ups and downs, mga minamahal, na aking pong naranasan. Hallelujah. Buong puso po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po niya akong kinahabagan. Patuloy po niya akong ibinabalik sa kanyang banal na gawain. Sa pagpapagamit. Tunay na. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po kayang masukat. Hallelujah. Ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Hallelujah. Ay nagpapasalamat po ako. Hallelujah sa mga pagpapala. Hallelujah na patuloy niya ipinakakalob sa aming pamilya. Bagamat ako po mga minamahal, sa dako pa ng Bicol. Subalit nagagalak po ang aking puso, mga minamahal, na tunay siguro po may dahilan na ating dakilang Diyos na mapunta po ako dito dahil tunay yung peace of mind, mga minamahal, na noong pinapanalangin ko sa ating mahal na Panginoon Jesus. Dahil mga minamahal, tunay sa dako ng Bicol, ang aking pong beloved Papa yung ginagamit para usigin kami ng aking beloved mama, na kung saan yung grabing pressure kung mga minamahal, dahil nga mga minamahal sa ginagamit, doon mga minamahal 3 times a week din ako, mga minamahal, dumadalo. Minsan may mga gatherings po, mga minamahal, sa gawain natin doon, na minsan mga minamahal, yung beloved daw, assign na preacher natin doon, minsan mga may pinapa-stay kami sa church. Alam niyo, mga pag-uwi kami sa bahay, tunay na andyan yung sermon, mga minamahal na aking beloved Papa. Subalit salamat po sa ating mahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga bagay na yung mga minamahal. Andun, walang gabi, mga minamahal, hindi po ako umiyak na nalangin sa ating mahal na Panginoon Jesus. Nasabi ko, patuloy niya ako i-comfort, bigyan niya po ako ng peace of mind sa aking buhay. Kaya dumating mga minamahal sa panahon, hallelujah, na madako po ako rito, may mga ginamit pong kapatiran. Kaya labos po ako nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos. At bago po, mga minamahal, ako magtapos, mga minamahal, ako din po ay mag-aalay ng makalangit na awit sa ating Praise the Lord. pinakamamahal. Hallelujah, hallelujah. Bibilangin ko ang kabutihan mo sa dalampasig, kulang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatag sa akin. Habag mo na lang, kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kung bibilangin ko kabutihan mo sa dalampasigan, kulang ang buhay. Kung bibilangin ko
pagkukulang ko. Di sapat ng luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya't nabuhay biyayang buhay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ang anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing naraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing naraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi na magbabago ang anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing naraan mga pagsubok sa buhay ko, sa buhay ko. Ang lahat ng kapurihan at pagpasalamat sa ating pinakamalapay na Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal ng Panginoon? Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Brother Legion Hila, sa pinagpalang buhay na patutong yan, maging sa papuring awit para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na pinagpalang ating mahal na kapatid. Hallelujah. Sa himbalang kaparaanan natin pinakamamahal na Panginoon, talagang sila nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanilang loved ones na mahal na demon possessed. Hallelujah. Talagang tunay po minamahal talagang ang pinakamamahal na Panginoon para tayo makapunta sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, gumagamit ang pinakamamahal na Panginoon. May kaparaanan natin pinakamamahal na Panginoon upang ating masumpungan ang buong katotohanan. Hallelujah. Tunay ating mahal na kapatid, sila pinagpala, sila nakakilala sa ating pinakamamahal Panginoon at pinagaling yung kanyang loved ones na demon possessed. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay nga sa paglilingkod, hallelujah, sabi nga ng banal na kasulatan ay hindi puro rosas. Amen. Praise the Lord. Nandiyan talagang may mga pagsubok na daranasin na isang Kristiyano. Ngunit ang mga bagay na yan ay talagang sa ating paglilingkod, yan ay pampasarap na po sa ating paglilingkod. Yan ay talagang, kumbaga, sa ikatitibay ng bawat Kristiyano, kaya nangyayari mga bagay na pagsubok sa ating mga buhay. Talagang parang isang sundalo na mahal, talagang hindi magiging matibay ang isang sundalo kapag hindi dumaan yan ng grabing training. Kapag dumaan yan ng grabing training, ano man ang gerang kanyang harapin na mahal, yan ay magiging matatag at matibay. Talagang grabe ang lakas na kanyang haharap. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Masama at mabuti, pinaglakip-lakip yan para sa ikabubuti ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Akin na pong tinatawagan po ang ating sunod na bahagi ng buhay na patotoo, ating beloved sister Norma Bilnuan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Anlek Lorenzo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang. Praise the Lord. Pastor de Almeida at ganun din po di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo mga beloved kapatiran. Binabati ko rin po ang ating beloved mga elders, mga beloved magpagpalang umaga na po. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko po ang kabutihan ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po, talagang nakikibarkada po, umiinom po ng gin. Talagang palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved. Ate ko po noon, inaaway ko po yan. Ang aking mga magulang sinasagot ko po. Alam niyo po, nung ako pinabautismuhan po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Pensus, tunay po, ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Pensus. Praise the Lord, hallelujah, Praise the Lord. Ang pagmumura po, pinalitan din po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noong year 1998 po, nagkaroon po ako ng sakit. Ang symptoms po, ako po nag-bleeding po na akala ko mamamatay na po ako dahil wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko lamang po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nabagamat andyan po ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila saved. Talagang nandyan, ang takot po nila. Hindi ko rin po sinabi na ako ipunta po sa doktor. Ipinunta po ako sa doktor. Alam niyo po, dahil sa mahina po ako, ang mga nurse takbuhan po. Alam niyo po, nung ako po in-examine po, ang sabi po ng doktor po ay tumor daw po ito sa matres. Alam niyo po, ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako, ang nakita po ay cancer daw po ito sa matres. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po, pag ako'y mamamatay, sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala, sabi ko po. Kaya sabi po na aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po sa akin, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang nagsusumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagalingin po ako. Hallelujah, praise the Lord. Dahil ang sabi po ng doktor ay lumabas ka ng muna na magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, i-schedule operahan. Alam niyo po, nung ako po'y nandun na po sa bahay, nagmumukmuk po ako na iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matres. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Pensus. Alam niyo po ang aking beloved ate, pumunta po sa aming bahay. Nasabi niya, sumama ka, sabi niya. Ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, mahina po ako. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo,
hihiga po ako doon. Sabi ko po sa aking bravo dati. Kaya pinaunlakan ko po na ako po'y sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban po. Pagdating ko po dyan, ang mga kapatiran nagpupuri po. Alam niyo po, nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas Praise po the ako Lord. ng ating Hallelujah, hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kaloob po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po sa unat panalangin ng ating kabalikat po ng ating beloved manggagawa. Ang aking sakit na cancer sa stress, ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, buhay na buhay po ako. Praise the Lord. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, tuwing umaga po, nagpupuri po ako. Nagpapasalamat. Dahil sabi ko po, kulang po ang aking buhay. Na maipasalamat sa mga kabutihan na ginawa niyo po sa aking buhay. Sabi ko po, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maraming pagpapala po. Dahil po, noon po, hindi puro pagpapala rin po, pagsubok, dumaranas po tayo. Alam niyo po, nung umpisa lang po akong naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, ang bahay po namin talagang maliit lang po. Nandyan ang kusina, nandyan ang tulugan. Nandyan po talagang maliit po. Butas-butas pa po. Umuulan po. Nababasa po kami. Talagang yung dingding po. Ang ginagawa ko po, tinatakpan po ng mga sako. Pero hindi ko po yung tinignan ang kahirapan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po, talagang dyan 3 beses po, dumadalo po ako. Sabi po nila kung saan po ako kumukuha ng pamasahe dahil dalo na lang akong dalo. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Princess. Di po ako pinabayaan ang aming bahay ngayon. Talagang inayos na po, maayos na po, hindi na po tumutulo. Kaya maraming Praise salamat the Lord. Hallelujah, sa ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po, pinagkalooban din po kami ng motor po na brand new. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako Praise sa the ating Lord. pinakamamahal Hallelujah, hallelujah. na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. 9:00 po ng umaga po yan. 12:00 po dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin pa po sa Barangay Tandok. 12:00 po pumunta po sa aming bahay na nakamotor po. Pagdating niya po, talagang dyan po ang takot niya, nanginginig po. Dahil binalat niya po ang kagat ng ahas. Talagang inalis niya po. Nakita ko po na talagang ang bakat ng yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil sa oras na ito, sabi ko po, buhay ka. Iningatan ka ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Sabi ko Hallelujah, po, hallelujah. hindi tumalab yung kamandag ng ahas. Sabi ko po, kaya napakabait po ng ating pinakamamahal Right, na amen. Panginoon Praise the Lord. Jesus. Maraming salamat. Napakabuti po. Talagang totoo na makapangyarihan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Nagpapasalamat din po ako sa aking bunga. Ngayon po na si Agnes po, alam niyo po yan, nung ipinunta po namin dito, talagang andyan, nagwawala po yan.
nangangagat po yan. Pero nung siya po'y binautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, yung masamang espiritu po sa kanya, pinalaya po, pinagaling na po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking beloved Balae, na siya rin po ay masakit po ang kanyang mata. Binautismo rin po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, pinagaling po ang pananakit po ng kanyang mata. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Amen. Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Kaya hindi po ako nagsasawa po dahil nakikita ko po kung gaano makapangyarihan. Ipinakita po ang himala po sa aming baryo po. Dahil po ang aking bunga yan na yan na si Agnes, hindi po yan nakakapagtrabaho po. Talaga andyan tulala lang po. Tuwing nilalapitan mo yan, talagang lumalayo siya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat. Dahil sa pagkagalingan, sa pag-iingat, sa pag-provide po, nandyan. Di po kami pinapabayaan. Alam niyo po, nung isang araw po, talagang wala na po ang aming bigas. Talagang pagkain lamang po namin sa gabi. Pero hindi ko po namalayan may dumating na pagpapala. Kaya nakabili po ako ng bigas po. Kaya Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pag inuna mo talaga ang ating pinakamamahal na Right, Panginoong amen. Jesus. Hindi kanya pababayaan. Man, Nandiyan praise the lagi Lord, siya. praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang gaano tayo inibig, ganun din po. Ibigin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sana panghawakan tayo na makapagpatuloy po sa paglilingkod po. Makasunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa lahat-lahat na mabiyaya at pagpapala. Pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved sister Norma Biluan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay talagang napakabuti ng ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito. Manamahal. Hallelujah. Grabe manamahal. Maging sa kanang anak manamahal na natuklaw ng ahas. Hallelujah. Tunay nga yan ang tanda. Sabi nga ng Marcos, manamahal, na talagang yan ay lalabas yung mga tanda kapag kayo nabautismon sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan ang mga tanda, manamahal, na magkahawak ka man ng ahas, makagat ka man, hallelujah, ito'y hindi ka maano, manamahal. Talagang maging sa karamdaman ng ating mahal na kapatid, manamahal, may cancer, may tumor, manamahal, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, at grabing pag-iingat, grabing tinamasan nila, manamahal. Maging sa ating mahal na kapatid natin din po na-witnessan, yung sinasabi naman na mahal, yan po'y na-demon possessed, manamahal. Talagang ang ating mahal na kapatid niya, talagang hindi siya halos, ayaw magpalapit, hindi siya malapitan. Talagang nanlilisik ang kanyang paningin ng mahal, hallelujah. Ngunit dumating ang pagpapala sa kanyang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Siya'y pinalaya ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na tayo lubos sa minagpala dahil tayo nakakilala sa ministeryong ito, hallelujah. At tunay na talagang nandyan na talaga na ating tinatamasa mga grabing pagpapala yan. Hallelujah. Yan ay sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng ating mga minamahal na manggagawa na talagang patuloy na nanalangin para sa atin na mahal. Kaya kung atin makita na lamang matuklaw man tayo ng ahas, nandyan minamahal sa mga aksidente, na talagang nandyan na talagang madidisgrasya tayo, matatabunan na, masasagasaan na, pinag-iingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga taong patuloy na nanalangin sa atin, ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad na mahal. Kaya ating pasalamatan natin pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay niyan.
Kahit ating talagang dapat nating ipagpunyag, minamahal, huwag tayong dapat malungkot, minamahal. Talagang tayo magalak ng totoo, minamahal. Dahil sa grabing pag-iingat at higit sa lahat, ang nag-aantay sa atin, ang buhay na walang hanggan na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At patuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Akin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Anlek Lorenzo. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Loretta Bacani. Amen, praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas sa papupuri, paglalahad at padadakilan na tatangay lamang po sa ating pinakamamahal at Diyos po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Dubling paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Kabalikan po natin mga beloved children. Bumabati rin po isang mapagpalang madaling araw po sa ating beloved order preacher, sa ating po mga beloved preacher, beloved elders, beloved workers, beloved instrumentalists, sa inyo po mga beloved kapatiran at sa ating po mga live webcast viewers po. Bumabati po kayo ng mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Natawag na naman po ako sa kanya banal harapan upang magpasalamat po. Hallelujah. Pasalamatan ko po ang kanyang kamanghamanghang gawa. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hindi man po karapat dapat. Hallelujah. Ako po ay ginagamit po sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Bilang isang youth choir member po, hallelujah, at nagpapasalamat din po kung ginagamit po bilang isang instrumentalist. At nagpapasalamat po sa ating pinakamamalaking Jesus, hallelujah, na binisa niya po kami may kabanalan, hallelujah. At mga minamahal, nagpapasalamat po sa ating pinakamamalaking Jesus na provide niya po lahat ng aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw. At nagpapasalamat po sa ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal, dati po ang aking beloved daddy, andyan po na hallelujah, andyan po na humahad lang po siya sa ating banal na gawain. Andyan po na pinipigilan niya po kami sa aming pagdalo. Andyan po na inuusin niya po ang ating banal na gawain. Ngunit sa patuloy pong pagdalo at pananalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na hindi po ang kanyang puso. Andyan po nakasama na rin po siyang dumadalo sa Ordaneta po. Hallelujah, nagpapasalamat po kasi pinakamamahal na Jesus dahil kasama na namin po siyang dumadalo. At nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sa mga pagpapalang pinagkakalob niya po sa amin. Hallelujah. Hindi man po karapat dapat. Hallelujah. At nagpapasalamat po sa ating pinakamamalaking Diyos sa kanyang pag-iingat, patnubay, gabay sa amin. Hallelujah. At sa akin po mga minamahal, nagpapasalamat po kung mga minamahal. Provide niyo po ang aking pangangailangan at hindi na po nakauwi mga minamahal. Ngunit andyan po ang malapay noon na provide po. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat na tatangay lamang po sa ating pinakamalaping Jesus po lamang. Amen. Palagpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan at sa pag-provide ng Diyos. Sabi nga mga minamahal, God is our refuge in times of trouble. At kapag tayo po mga minamalay humingi ng tulong sa mahal na Panginoon ay talagang nandiyan parati ang kanyang mga kamay. Handang tumulong sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isa pong napagandang umaga. Aking pong naisipabot sa bawat ating pong mga minaman ng mga bisita. May sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinanguna po natin pong ginagalang at minimalabang lista. Ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. At anuman po yung kalagayan sa oras sa ito at may mga pangailangan po kayo, ay yun pong asahan kung paano malapay noon tumugon sa inyo po mga pananalig saan makayo naroon. Amen. Magpatuloy lamang po kayo at kayo po ilubos sa pagpapalay ng ating Diyos na buhay. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, pinangasiwaan po natin pong beloved Doreen Preacher, Brother Bubuy Nier,
sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo muna tumayo mga minamahal upang magising tayong lubos sapagkat maya lamang ay talagang makakapagkinig na tayo ng mga special na awitin ng ating mga minamalang awit at salita ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Great is the Lord and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and a city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and a city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the side of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the Lord, and city of the great King. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody of me. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Loretta Bacani. Praise the Lord. Amen. At sundan po siya mga minamahal ng ating pong beloved Brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeida, ang iniwang turo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Almeida, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Nir, ang sa kanyang anak na si Sister Divine Nir, beloved Almeida children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang umaga na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. May insomnia po ako, high blood, diabetes, mataas po ang cholesterol, ang pangangatawan ko, rayuma, lagi po ako sa doktor noon,
albularyo, wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwalis sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisisag, nagawa kong kasalanan. Sa oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Nagising po ako, minamahal, umaga na po. Tinignan ko po yung mata ko sa salamin po. Sa una't dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeda, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Amen. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa kagalingan na ibinibigay po sa akin. Saka yung aking beloved, anak-anakan ko na si Justin Bacani, minamahal. Nilagnat po. May tumubo sa kanyang balat na parang bulutong tubig, minamahal. Ang kati-kati daw po. Nanay, makati, sabi niya po niya. Sabi ko, manalangin ka sa mahal na Panginoon, itaas mo yung kamay, tsaka lumuhod ka, sabi ko. Yun ang ginawa niya. Ngayon po, pinagaling na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya, maraming salamat sa mahal na Panginoon Hesus sa kagalingan. Maraming salamat sa pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa pag-provide po sa pangangailangan po namin. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa kalakasan na ibinibigay po sa amin. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa kalakasan, minamahal. Sa pag-iingat po sa aming pamilya. Kaya hanggang dito na lamang po, sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you. Maraming sa pinagpalang patutunayan na talagang grabe makaramdaman. Amen. Matagal niyo yan insomnia, mga minamahal, at talagang hindi po biro yan, mga minamahal. Hindi ka makatulog dahil sa wala kang kapayapaan sa puso't isipan. Talagang maaburido ka talaga. Amen. Ngunit ang Diyos ay napakabait. Amen. That when we try to worship Him, kapag tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa Kanya, tayo lalapit sa Kanya, mga minamahal, ilalagak niya sa ating po mga puso ang kapayapaan. Sapat siya po ang prinsipe ng kapayapaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Camille Milan sa kanila pong special na awitin sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. That's Jamil Milan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdikila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda and our beloved children, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, at baging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y mabati na magpalang umaga na sa ating lahat, madaling araw, at ako'y nagpupuri
at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pinusus sa pag-iingat sa amin ng ating dakilang Diyos sa araw-araw, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, nariyan na bagaman hindi namin siya kasama, physically, subalit ang mapagpala at mapag-ingit na kamay ng ating pinakamamahal pinusus ay hindi nalalay sa Kanya. Sa undalan ng beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, patuloy siyang naabot ng panalangin ng ating beloved Pastor at ganoon din pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal pinusus dahil ang ating dakilang Diyos ang nagpo-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan. Tapos mula nung mag-start ng pagkalat itong virus na itong COVID hanggang sa oras ito ay hindi namin naranasan na ni isang araw ay nagkulang ang ating pinakamamahal sa pag-provide sa aming pangangailangan. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal pinusus sa patuloy na kalakasan, galusugan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos at bagaman hindi man karapat-dapat ay kanyang patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit kayang lahat ng kapurihan pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala na. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na tayo mga minamahal. Amen. At tayo po mga minamahal makapakinig ng patuto at special na awitin galing sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Jamil, sa kanyang pasalamat sa ating mga Panginoon. At siya po ay sundan ng ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved children. Ako rin po ay nagpapaabot sa ating beloved workers, elders na pinangingisiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanya pong beloved daughter, at sa ating pong beloved live webcast viewers, at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati na isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataong ito upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na, nung kasagsagan din po ng COVID-19, andyan po na nakaramdam din po ako ng sintomas ng COVID. Andyan po na tinrangkaso din po ako at masama din po ang aking pakiramdam, at andyan po na sobrang bigat po ng aking katawan. Andyan po na hindi po ako makatayo, hindi po ako makakain ng maayos. Andyan po na sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangungunang panalangin po na ating ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, andyan po na nagpalihans po ako sa ating banal na gawain. Nandyan po na nagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan po na naramdaman ko po ang kagalingan sa akin. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po na darating na naman po ang face-to-face na classes. Nandyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po na sa katalinuhan po na kanyang pinagkakalob sa akin at sa aking kapatid. Nandyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po na hindi man po karapat-dapat ay kanyang kinahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Bago po ako magtapos, nais po naming mag-alay ng mga makalangin na awitin. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So messy, why is pain as
it just hurts so much. But you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You stand in my heart. You stand in my heart. I'm not gonna worry, 'cause I know that you've got me right inside the palm of your hand. Each and every moment, what's good and what is broken happens just the way you planned. But you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You stand in my heart. Praise the Lord, praise the Lord. I will run to you and find refuge in your arms, and I will sing to you because of everything you are. You stand in my heart. Amen. Praise the Lord. Stand in my heart. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You stand in my heart. You stand in my heart. 'Cause I'm not gonna worry, 'cause I know that you've got me right inside the palm of your hand. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ng ating mga Panginoon. Praise the Lord. When I walk through deep waters, I know that you will be with me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. When I'm standing in fire, I will not be overcome. Through the valley of the shadows, oh, I will not fear. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Call me as your own. You have blessed me, redeemed me. You call me as your own. You have blessed me, redeemed me. You call me as your own. You're my strength, you're my defender. You're my refuge in the storm. Through these trials, you've always been faithful. You bring healing to my soul. I am not Amen. alone. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. You will go before me. You will never leave me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Praise the Lord, praise the Lord. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Ang pinakamataas sa pagpupuri at paluwalhati ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At yung mga papuring awit na katulad niyan, mga minamahal, ay talagang nagbibigay sa atin ng pag-asa from time to time. Amen. Sabi nga ng awitin, we are not alone. Amen. Kailan naman di tayo iniwan, pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Lord to Jesus. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong paikinig na mga buhay na patotoo. At atin na pong binibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, beloved na Nanay Nida Bakuyag, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother, John Aquino. Amen. Atin na pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved sister Miriam Reyes, beloved brother Samuel Villarus, at ang pinakahuli na dito mga minamahal, ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paglalang din po sa ating beloved Pastor Wildish Almeda at atin din pong inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na beloved mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutiang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat nakilala ko po siya sa pamamagitan po ng karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po ay may karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Hallelujah, praise God. Alam niyo pong mga minamal, dati pong mga minamal noon, hindi ako naniniwala sa mga ganitong gawain. At talagang napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na kapag ako'y sinisiran po mga minamahal, tumatanggi po ako mga minamahal sang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved ko pong anak na
talagang nandyan yung kanyang galis sa kanyang buong katawan na talagang grabe po mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor dati po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Hallelujah, praise God. Talagang nung walang-wala na talaga akong magawa po mga minamahal sapagkat ginawa ko na po ang lahat. Kaparaanan na itinuro po sa akin. Nandyan po mga minamahal na sinubukan ko pong dumalo po sa banal gawain. Ito po mga minamahal, sumama po ako sa kapatiran po mga minamahal sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Nandyan po na ang dumalo po ako mga minamahal, talagang tunay yan, talagang nakita ko po mga minamahal, yung mga nagpapatotoo po mga minamahal na sa mga ganito po mga minamahal na nagpapatotoo po, na pinakinggan ko po yung mga patotoo nila, talaga nga pong kamangha-mangha po ang gawa ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, tunay na ako po yung nanampalataya rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga narinig ko pong mga patotoo, talagang nandiyan na sinampalatayanan ko rin po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Nagpatuloy pong dumalo po ng 3 beses sa isang linggo po dito sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, wala pa po akong isang buwan na dumadalo po mga minamahal. Sa kahabagan po, sa panguna't panalangin po ng mahal Pastor Weldy Estrada Almeda, yung karamdaman po ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis, ito po ay nililis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Amen. Tunay nga po mga minamahal na ako rin po yung dati pong mahina pong aking baga. Sa patuloy ko lang pong pagdalo po dito po, tunay nga na ako rin po pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Andiyan din po mga minamahal na, dati po mga minamahal na gustong-gusto ko pong baguhin ang aking sarili po dahil isa rin po ako mga minamahal na grabe po akong magmura po nung dati po mga minamahal na talagang kahit na nagsisimba po ako mga minamahal sa dambuhalang reliyon po mga minamahal, talagang pag-uwi ko ng bahay, nandyan pa rin yung pagmumura ko. Ngunit alam niyo po nung ako po nandito na po sa gawain, ito po mga minamahal, tunay nga na yung mga gawain niyan, yung ugali ko na yan po mga minamahal. Ito po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Nandiyan din po mga minamahal na ako rin pinakaranas ng grabing himala sapagkat ako po dati 2004 po mga minamahal na ako po ay nakunan po mga minamahal. Talagang nag-bleeding po ako na 1 linggo po mga minamahal. Ang pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Tunay nga wala po akong ginawa po mga minamahal. Ako sumampalataya lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na wala pong imposible po mga minamahal. Nagpuri po, nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay po na sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa panguna't panalangin po ng ating mahal pastor. Hallelujah, praise God. Alam niyo po yung pitos na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Praise the Lord. Na hindi po ako pumunta po sa doktor, hindi po ako nagparas pa. Hallelujah, praise God. Tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Alam niyo mga minamahal, talagang tunay nga ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay ansan na grabe po ang himala po mga minamahal. Maging po mga minamahal na kami po dati po mga minamahal, napakahirap po. Pagkat po mga minamahal noon, dati pong nakitira lang po kami sa aking ate po mga minamahal. Wala po kaming dating tirahan po mga minamahal. At talagang inuusig po ako. Inuusig po kami mga minamahal sapagkat ang tingin po nila sa akin po mga minamahal ay palagi po kami sa banal na gawain po mga minamahal, ngunit hindi po kami makagawa ng bahay po mga minamahal. Hindi po kami, wala po kami sarili namin tahanan. Ngunit alam niyo po mga minamahal, binaliwala ko lang po ito. Nagpatuloy po kami dumalo po sa banal na gawain, nagtapat sa pagbibigay po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, hindi po tulog ang mahal na Panginoon. At lahat po ng ating karaingan, ito po'y dinidinig ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Tunay nga na kami po ay
biniyayaan po ng sarili namin tahanan po, mga minamahal. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Ganyan din po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy na ginahabagan din po ako ng mahal na Panginoong Jesus, sapagkat tunay nga na hanggang sa mga oras na po ito, ako rin po ay ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, grabe mga himala na yan. Amen. Sapagkat kung hindi totoo ang Diyos, ang ating mga kapatid ay siguradong napahamak na. Sapagkat yung mabulok yung fetus, mga minamahal, sa kanya po siya napupuna. Talagang hindi po yan. Malalason kasi ang isang nanay na talagang mayroong talagang nabubulok na bagay sa kanyang tiyan. Ngunit dahil sa pag-iingat ang mahal na Panginoon, ating mga kapatid, pagkamat di magandang nararamdaman, tumuloy siya sa pagdalo sa banal na gawain, nagpuri sa Diyos, umasa na ang mahal na Panginoon na magpapagaling sa kanya, hindi sa binigo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Supposed to be yan kapag hindi po Kristiyano at mahal na Panginoon, niraras pa yan. Amen? Sa totoo lang, sapagkat kailangan nilang linisin ang loob ng Diyos ng ating mahal na Panginoon. Ngunit ang Panginoon, nakita niyo mga minamahal, kasama natin, buhay na buhay, pinagpala na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang po pagkataon sa sunod na magbahagi ng kanyang pasasalamat. Ating beloved brother, John Chan Aquino. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. Sunod po siya ng ating po beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Beloved brother John Jan. At kung wala, atin na po ibigay ang pagkataon sa ating po beloved sister Miriam Reyes. Sundan po siya ng ating po beloved brother Samuel Villaruz. Amen. Kung mayroon pa pong gusto humabol, we still have 15 minutes remaining. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kung wala rin ang ating beloved Sister Miriam, atin na pong bigay po pagkataon sa ating beloved brother Samuel Villaruz. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Sa lahat po nating minamahal na mga gagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa lahat po nating minamahal na mga elder, at sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran. Praise God. Ako'y lubos na nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Dahil andyan lagi yung pagpapala ng malapinoon, nakalakasan, kalusugan sa aking buong sambahayan. Andyan na talagang napasukan na naman kami ng trangkaso, ngunit tunay andyan po yung kagalingan na ipinagkakalob ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Dahil ako rin po ay dumanas ng matinding trangkaso rin po mga minamahal. Andyan po yung sobrang nanghina yung aking katawan. Andyan po na kahit isang basong tubig, talagang hirap na hirap ko pong iangat yan para uminom. Hirap din akong bumangon, talagang halos sa buong maghapon nakahiga na lang po ako dahil sa sobrang panghihina ng aking katawan, na andyan po na halos wala akong ganang kumain, at andyan yung sobrang pait ng aking panlasa, at talagang sobrang panghihina ng aking pisikal na katawan po mga minamahal, na kahit sumanda lang talagang hirap akong gumalaw. Ngunit ako nanampalataya sa ating pinakamamalaking Jesus. Ako po nanalangin na andyan na humingi ng tawad sa lahat ng aking mga pagkakasala, sa lahat ng aking mga pagkukulang. At ako'y lubos na sumampalataya sa ating pinakamamalaking Jesus. At na po, andyan po yung
kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamalaping Jesus. Praise God. At ako rin po lubos na pupurin at pasalamat sa Malapinon dahil andyan po yung patuloy na pag-provide na aming mga pangailangan na ilang beses pong pinagpala akong lubos na Malapinon, humihipo ng mga tao na talagang ginagamit ng ating pinakamamalaping Jesus upang ipaabot ang mga pinansyal na pagpapala sa amin. Andyan na ako'y lubos na nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus, maging sa patuloy na paggamit sa akin, sa aking mga anak, sa patuloy paggamit sa amin sa banal na ubasan ng ating pinakamamalaping Jesus. Bagaman na tunay na andyan yung hindi karapat-dapat, andyan yung laging nagkakaroon tayo ng pagkukulang, ngunit lubos kaming kinahabagan ng ating pinakamamalaping Jesus. Kahit ang pinakamataas na papuri, pasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At ating pong Diyos ay talagang sabi nga walang bagay na nalilingid sa kanyang kaalaman. Amen. Lahat ng pangangailangan po natin, lahat po ng ating po mga desires ay ang Diyos ang siyang nagkakaloob at kapag tayo po mga minamahal ay pinagkalooban ng mga answers sa ating mga prayers na yan, mga minamahal. Doesn't necessarily mean na magpalabayan na tayo at talaga tayo na po mga minamahal ay talagang hindi na mag-concentrate at bigyan ng oras ang paglilingkod sa malapay. No? Kundi ito po mga minamahal, the more na dapat tayong magpagamit, the more na tayo mga minamahal ay talagang subject ba sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At kung nandiyan na po ating beloved Sister Miriam, ay atin na po ibigay mo pagkatapos sa ating mga kapatid at sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise Ako the din Lord. po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildy E. Almeda, ginagalang na Pastor Wildy E. Almeda, at ganun po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganun din po sa buong beloved Almeda family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako din po ay napupuring papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito na ako ay nabigyan muli ng pagkakataong upang maipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na sa aking buhay. Hallelujah. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat napakatagal na panahon na ako po ay nalamig sa ating pinakamamahal na Jesus at sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ako ay kanyang muling binalik sa gawain ito. Hallelujah. Maalala ko po noon mga minamahal, nung ako po ay hindi nalalamig pa sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po ang napakaraming bisyo mga minamahal. Andyan po ang kalayawan sa katawan mga minamahal na malala ko noon mga minamahal, mga ganitong oras po mga minamahal, andyan pa po kami sa labas mga minamahal, talagang nagkakasiyahan kasama ang aking mga kaibigan mga minamahal. At maalala ko rin po noon mga minamahal, talagang napakagulo ng aking buhay mga minamahal, walang kapayapaan sa puso at isipan. At lalong-lalo na po mga minamahal, talagang andyan po ang walang kabanalan sa kasuotan mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal Jesus, nung ako ay kanyang tinawag muli mga minamahal, talagang andyan po ang na ako po ay unti-unti niyang binago mga minamahal. Yung mga dati kong ginagawa mga minamahal, talagang yan po ay talagang inalis lahat ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Talagang binigyan paan sa puso't isipan mga minamahal. Hallelujah. Talagang kung ang kalooban ng mga ng ating pinakamamahal talagang siyang nasunod mga minamahal. At akin din muling sariwain mga minamahal ang dakilang himala ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose, mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor mga minamahal, sabi niya 2 years na lamang po ang itatagal ng aking buhay mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung narinig ko po yan sa aking doktor mga minamahal, talagang ako ay nalungkot mga minamahal sapagkat nung time na yun mga minamahal talagang napakaliit pa ng aking mga beloved babies mga minamahal. At talagang sabi ko mga minamahal, mahal na Panginoon Jesus, napakabata ko pa, ako ay kukunin mo na, sabi ko mga minamahal. Ngunit ang mahal na Panginoon Jesus ay hindi kaparaanan ng tao mga minamahal. Andyan po na ako ay muling tinawag na ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain mga minamahal. At andyan po na sa pakikinig mga patotoo dito sa harapan mahal, andyan po na talaga mga minamahal ay hallelujah. Nalaman ko ang sekreto ng andyan po na ako po ay nag-alay ng mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang humingi po ako ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At andyan po na yung karamdaman kong ito mga minamahal, andyan po na sa patuloy lamang na pagdalo mga minamahal sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po talagang sinunod ko ang kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. Yung karamdaman ko na sabi ng doktor na 2 years na lamang po ang itatagal ng aking buhay mga minamahal. Hanggang ngayon mga minamahal, andito rin po ako sa inyong harapan, malakas na binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Jesus at lubos na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat sino po ako para ako ay kahabagan muli ng ating pinakamamahal na Jesus. At ako ay nagpupuri papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat siyang patuloy na nagproprovide ng aming mga pangailangan sa araw-araw at siya rin po ang nagbibigay ng kalakasan, kalusugan sa amin, sa aking buong sambahayan, mga minamahal. At siya rin po ang nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan sa amin, mga minamahal. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal natin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating huling magbigay pasalamat ang ating beloved Sister Hayden Aquino. Amen. Praise the Lord. At atin na po pinaganda ang ating po mga minamahal na mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang aral at turo na ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa lahat ng beloved Almeida children, sa lahat po ng beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo po, maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan. Ako po ay nagpapaabot ng isang pagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Una sa gintong pagkakataon na ito na Kanya pinagkaloob upang aking siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na aking taglay sa mga oras na ito. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat maalala ko lamang po mga minamahal na dati-rati po nariyan na tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko, sa aking pong buong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at nariyan na kapag
tuluyan nga pong napuno yung aking katawan, talagang hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung hininga ko, mga minamahal. Noong mga time na yan, talagang naranasan ko din pong mag-take ng gamot. Ngunit tulad nga ng nasasabi ng ilan na sa gamot, mga minamahal, talagang nariyan ng hindi kompletong kagalingan. Ngunit mula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, talagang nariyan na ang kagalingan ay tuluyang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Ganun din sa aming araw-araw na pagtatrabaho, sa aming pagbabiyahe, nariyan laging pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po sa patuloy na pagpuprovide ng aming pangangailangan mula po sa material, financial, physical, lalong pagpapalang spiritual na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, kalwalhatian, pagdadakil, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang pagkiling ng mga buhay na patotoo. At bawat patotoo na yan mga ating pong panghawakan, sapat sabi nga mga minamahal, yan ay mga patotoo ng ating mga Panginoon, inilagag sa bawat isa sa atin upang ating po madakila, mapasalamatan ng ating Diyos na buhay. Amen. Tayo po lahat tayo tumayo habang nagana ating mga minamahal mga awit. Tayo umawit sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower, He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in a King's highway. Walking in the King's highway. Place for many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang ialay na papuring awit sa malapay. Now, brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka malapay na. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. We praise the name of the rich God. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. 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 Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat man na Panginoon. Tunay nga mo, minamahal, karapat dapat lang papurihan, pasalamatan ng Diyos. Amen. Sa oras ito, sa ating po mga kapatid, di pa nakadaman ba na presensya naman na Panginoon. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Dapat sa club, kapag tayo uwi, di man lang natin maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Sagana ang pagbuhos ng Diyos ng kanyang banal na presensya sa bawat isa. Lamang tayo lamang mga minamahal, humingi kapatawaran upang ating matanggap ang pagpapalang ito. Tayo lang doon malangin mga minamahal, dakilang Diyos, ang banal sa pangalan namin pinakamama na Panginoong Isus. Talastas mo bawat puso na iyong mga anak, bawat isipan. Wala kaming nais sa bumagdabag dito. Ikaw ay ang pasalamatan. Itaas ang dakilang pangalan, mga Panginoon. Ano man nakita mong hadlang sa bawat puso na iyong mga anak. Nilingin namin kapatawaran sa pandalangin ng aming kailangan Evangelista Waldo Estrada Almeida.
Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga banal na pagpapalang ito. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Lahat na demonyong hadlang, we cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith. God bless you, beloved choir. With God to our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and while we were yet sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Glory, hallelujah. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Glory! Amen! Isang pusong tapat ang sa atin ay likhain. Glory, hallelujah! Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal pagharin sa akin, ang galak na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo na tuloy gawin mo, ibalik mo gawin mo tapat. Ibalik mo at ako'y gawin mo tapat. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung malakas na palakpak pa, minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At maraming salamat sa ating malapay. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating malapay noon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating malapay noon. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po. Paupulat muli, ako'y bumabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers na ating Facebook live streaming online. At kayo po ay pong patuloy na wini-welcome sa ating pong banal na gawain ng overnight prayer po natin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal na banglista, Beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ng mga anak ng Diyos. Magpalakpak po at purihin natin ang ating malapay noon. We give due honor and respect sa ating pong Beloved Evangelist Welde Estrada Almeda sa kanilang pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeda. Even time na tayo po mga nakakilala, mga minamahal, yan po ituro na ng mga beloved Son Pastor. Amen. At itinutuloy-tuloy natin yan mga minamahal hanggang sa mga oras nito sapagkat dahil dyan sa pagsaganap natin bagay na yan, tayo po'y lubos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga beloved workers po, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Good morning po. Pinangasiwan po ng ating pong beloved Dorn Preacher, beloved brother Buboy Nier sa kanyang mga anak, at beloved Mr. Vines. Ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po mamil dadako sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag na ito. Ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkaloob ng ating ikasampung bahagi at ating pong mahandog. Sabi dito, mga minamahal sa kalatang Deuteronomio, kabanata 11,
talata 26 hanggang 28. Narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong diringgin ang mga utos ng Panginoon ng Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi niyo didinggin ang mga utos ng Panginoon Diyos, kundi kayo'y lilihis sa daan na kinutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi niyo nangakikilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ibig sabihin mga minamahal, kumbaga sa kwan, the choice is ours. Ang pagpili ay nasa atin. Kung gusto ba natin mga minamahal ng pagpapala, ang sinasabi ng Biblia, sumunod tayo sa salita ng Diyos. Sumunod tayo sa utos ng mahal na Panginoon. Ngunit kung ang gusto natin ay sumpa, amen, simple lang. The contrary, huwag kang sumunod. Amen? Pero kaya tayo naglilingkod mga minamahal, kaya tayo nagpupuyat, kaya tayo nagfa-fasting, kaya tayo gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon, dahil gusto natin ang pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Walang Kristiyanong ayaw ng pagpapala. Kaya nga tayo nagiging Kristiyano. Dahil gusto natin pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Amen. And we know that our God, siya po mga minamahal ay mapagpalang Diyos. Kaya tayo po, kaya ang gagawin natin mga minamahal, instead na tayo sumuway, tayo dapat ay susunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat po mo nagnanais sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, kapag tayo po ay nakakagawa ng mga kalooban ng mahal na Panginoon, sa pagbibigay, pagiging Kristiyano, pamuhay, the way how we talk, the way how we, kung araw-araw ba, kilos na natin mga minamahal, tayo po ay may assurance naman. Binigyan tayo ng assurance na mahal na Panginoon na kapag tayo susunod may pagpapala. Sabi ng aklat ng Awit 37, 25, 26, sabi niya, ako'y naging bata at ngayoy naging matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tingnan niyo mga minamahal, yung mga tao daw na gumaganap sa kalooban ng mahal na Panginoon, sabi niyan, hindi lang ikaw kundi maging ang iyong lahi ay pinagpapala sa bawat araw ng mahal na Panginoon. Grabing pangako yan mga minamahal. Amen. Ang all we have to do is really to choose. Ano bang gusto natin? Ang tayo ba'y pagpalain o hindi? Susunod ba tayo o hindi? Amen? At tayo po mga minamahal ay nagnanais at we are reminding everyone na hindi po dahilan ng kahirapan kaya tayo po mga minamahal ay hindi makasunod sa kalooban ng Diyos sa pamamagitan dito sa pagbibigay. Amen? Marami pong lahat naman tayo mga minamahal, nagdaan tayo sa grabing kahirapan. Sa totoo lang, walang napakayaman na tao na lumapit sa Diyos. Sa totoo lang mga minamahal. Dahil hanggat tayo mayroong kayamanan na nakikita at wala na tayong pangailangan sa iba, hindi tayo lalapit sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya mapapalad tayo po mga minamahal ay nakadama ng mga kahirapan, nakaramdam tayo mga minamahal ng pagkakulangan ng pagkalinga. Kaya dahilan kaya tayo lumapit sa mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, ang sabi ng Biblia mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gaganap niyan, ang sabi ng Biblia ay ating pong ginaganap o tinutulungan, hindi ang malapay, kundi tayo. Sapagkat ang kailangan natin mga minamahal, sa buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sabi ng 2 Korinto, ang kabanata 8, talata 1 hanggang 5, bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung paanong sa maraming pagsubok sa kapigatian, nakita nyo grabe dumaan sa pagsubok, mayroon pang kapighatian. Amen. Ang kasaganaan ng kanilang katuwaan, grabe, nandoon ang kagalakan. Nakita niyo yung mga matatapat na Kristiyano? Bagamat may mga pagsubok, bagamat may araw nakikita mga kapigatian sa buhay, mga minamahal,
pero grabe ang kagalakang nadarama. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po maminal sa oras na ito, talagang parang lungkot na lungkot tayo at di natin madamang kagalakan, tingnan mo yung pagtatapat, kapatid. Amen? Sapagkat ang sekreto ng ikaw ay magalaking Kristiyano, maging matapat na Kristiyano, dapat ang mga anak ng Diyos. Mas kinagrabing problema yan, maniwala kayo sa akin, sapagkat mas makapangyarihan ang Diyos natin kaysa mga problema na yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Makita niyo mga minamahal, for every problem that we encounter, there are thousands of ways kung paano ito isolve ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga nakita natin mga minamahal, mga mangaral, narinig tayo, kung ang problema mo ay kasing laki ng barko, ang solusyon ng mahal na Panginoon ay kasing lawak ng dagat Pasipiko. Grabe! Amen? That's how we see our God. Ganun makapangyarihan ang mahal na Panginoon. Kaya ang sabi dito mga minamahal, bagamat sa kanilang mga maraming pagsubok at mga kapagatian, ay nandun na ang kasaganaan ng kanilang katuwaan. At ang kanilang malabis na karukahaan, sumagana sa kayamanan ang kanilang kagandahang loob. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang mga Kristiyano sa Macedonia, mga minamahal, hindi po sila mga mayayamang mga Kristiyano. Amen? Pero nagtatapat ang mga anak ng Diyos. Amen? Hindi sa dami ng pera ang tinitignan dito mga minamahal, kundi sa pagtatapat ng anak ng Diyos. Sapagkat kapag nakita ng Diyos ang katapatan ng kanyang mga anak mga minamahal, maniwala kayo sa akin, yung mga, sabi nga, my God shall supply all your need. Ibig sabihin mga minamahal, kayang-kayang ibigay malapay natin pangangailangan ng anak ng Diyos. Amen? Huwag nating limitan ang kakayahan ng Diyos. Amen? Sabi nga, hindi natin kilala, magbibigay sa atin ng pagpapala. Bakit? Tandaan niyo mga minamahal mga Israelita, habang siya naglalakad, siya pinangako ng pagpapala. Sabi niya, mga balon na hindi nyo hinukay, iinom kayo ng saganang tubig. Mga bahay na hindi nyo pinatayo, ibang tao nagpatayo nun, pero inyong tatahanan. Amen. Mga ubas hindi nyo tinanim, pero inyong aanihin. Bakit? Sapagkat gagamitin ng Diyos lahat ng tao, maging ito man, kilala nyo o hindi, maibigay lang ang pagpapalang ipinangako ng Diyos sa iyo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes may mga Kristiyano, mga matatapat na Kristiyano, sabi nila, ay hindi ako karapat-dapat, hindi ko kaya sa aking ina-apply ang trabaho. Pero nagtataka ako, bakit ako ang pinili nila? Bakit ako pinili ng boss? Amen? Sapagkat kayang hipoy na mahal na Panginoon ng sino man tao. Amen? Sabi ng ibang mga Kristiyano, matapat na Kristiyano, mga minamahal, ay bagamat hindi ako nagtitinda ng alak dahil sabi nila, baga hindi ako nagtitinda, wala daw pupunta sa akin dahil gusto nila yung alak at mga sigarilyo. Eh yung Kristiyano matapat, maging sa kanyang pagtitinda, hindi siya nagtitinda ng alak, hindi na siya nagtitinda ng sigarilyo. Lahat ng mga hindi na umiinom ng alak at nagtitinda ng sigarilyo o nagsisigarilyo man, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pinapahapyaw-hapyawan natin yan mga minamahal dahil napakahalaga niya. Sometimes ang ilang Kristiyano, dahil hindi na natin natatopic most of the time, kala nila okay lang yan. Amen? Ay, okay lang. Wala naman sinabi si Brother Buboy, wala naman sinabi Brother Joby, mga elders eh. Amen? Pero tandaan po natin mga minamahal, ang sabi ng Biblia, gibayin nyo yung sino man mag-destroy ng templo ng Diyos, igiba na mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, napapahamak ang mga Kristiyanong gumaganap upang yung mga bagay na ikagigiba ng templo na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nila mga minamahal, hindi ako titinda sigarilyo, hindi ako magtitinda ng alak. Amen? Pero magtataka ka, yung mga Kristiyano, mga tao, mga minamahal, ang dami-daming dadaan ng mga tindahan, nilalampasan nila. Lahat, pumupunta doon sa tindahan ng Kristiyanong matapat. Bakit? Again, I tell you, it is a promise of God. Ito po'y pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatuto ako ng higit pa sa kanilang kaya, ay nagsibigay sila sa sariling kalooban, na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisa sa pangasiwa ng mga abuloy o bigay sa mga banal. Nakita niyo mga minamahal kung paano mga matatapat na Kristiyano? Amen?
yung kaya mong ibigay, kapag nagbibigay ka, higit pa ang ibinibigay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, hindi makwenta ang anak ng Diyos na matapat. Amen? Pag binigay mo yan, mga minamahal, sa totoo lang, naghihintay pa yan. Ano pa kaya mga special offering dyan? Ano pa kaya mga project ng church natin dyan? Nagtapat na yan. Amen? Clarification lang sometimes sa mga Kristiyano, nagbibigay sa ating mga yung special offering, pero ibinibigay yung tithes pala na offering. Hindi ganon. Amen? Amen? Ang tithes and offering ay talagang para sa mahal Panginoon yan. Amen? Pero dahil sa ikaw ay matapat na Kristo, sabi ng Biblia, nagbibigay ng higit pa sa kanilang kaya. Kaya even nagbigay ka na kasama bakit handog mo, willing ka pa rin magbigay ng iyong mga special offerings. Bakit? Higit pa sa iyong kaya. Bakit? Ang puso mo, grabe ang pagbukal ng grabing kagalakan dahil sa pagmamahal ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi niya, ipinamamanhik. Sabi, para bang sinasabi nila ng talata ito, mga minamahal, kapag ang Kristiyano ay nagbibigay ng katapatan, nandun pa yung sinasabing, please, tanggapin mo yung aking kasampung bahagi at handog. Beloved ordained preacher, beloved brother, tanggapin mo at pangasiwaan ang aking kasampung bahagi at handog. Hindi ang Kristiyano na nakakaramdam ng pagmamali. Binigay ko yan. Dapat extra special yung aking treatment mo sa akin. Hindi ganon. Amen. Ang isang matapat na Kristiyano, nagmamakaawa pa. Natanggapin ang kanyang kasampung bahagi. Bakit? Kapag tinanggap ng mga nangangasiwa ang ating kasampung bahagi at handog, at ito'y pinalangin, sinigurado namang Diyos ng mga minamahal, nandiyan kalakip ang pagpapala. Tinatanggap natin ang pagpapala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. At yan, mga minamahal, ang sinasabi ng katapatan sa mga nagmamahal na Panginoon. Amen. Ang pagbibigay sa ating pagkakaloob, hindi po ito sa tutulungan natin ng Diyos. Hindi ito sa tutulungan natin ng iglesia ng mahal na Panginoon, kundi ito'y obligasyon ng mga anak ng Diyos. Amen? Hindi ito bayad sa mga pagpapalang ating natanggap, kundi ito'y pasasalamat sapagkat of all people, mga taong may kilala, may pinag-aralan, may mga talento sa buhay, pero tayo pinili, isa sa mga pinili ng mahal na Panginoon. As a way of thanks, mga minamahal, kaya tayo nagbibigay ng may katapatan sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong gagawin natin, mga minamahal? Sapagkat sabi nga ng aklat ng Malakias, Kabanatay 3, simula mo sa 8-9, mga minamahal, sinasabi diyan, ikasampung bahagi at handog. Amen. Hindi po pwedeng kasampung bahagi lang. Hindi pwedeng handog lang. Magkasama parating ikasampung bahagi at handog. Ano yung kasampung bahagi? Ito yung tithes. Amen? 10% of all the blessing that we receive, whether that is monetary or itang mga minamahal ay mga bagay na ating natatanggap, make a value of it. Gawan mo ng value, peso value, for example, mga minamahal, at yan, bigyan mo may katapatan, mga minamahal, kasampung bahagi. Amen? Sweldo natin, bonus, for example, mga minamahal, or anything na ating natanggap, natagpuan mo man yan, napulot mo man yan sa kalsada, mga minamahal, yan lahat ay galing sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing amen. Lahat magsabing amen. Wala tayong bagay na tinatamasang mga pagpapala na hindi galing sa Diyos. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa bawat pagpapala meron tayo, ibigay mo yung kasampung bahagi sa mahal na Panginoon, 10%. Pero sabi ng mahal na pastor, lakipan mo ito ng handog. Kaya meron tayong tinatawag na ikasampung bahagi at handog. Kasampung bahagi is 10% ang tithes, another 10% ang ating handog. Kaya meron tayong 20% giving. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? So 20% mga minamahal. Pero take note hindi parating 10% na binibigay natin doon sa ating tinatawag na handog. Sapat pag sinabing handog, it is an offering, it should always be special. Lalo kapag ang pinaghandugan mo ay special na at yan ay ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang ginagawa ng ilang, ginagawa nilang 20% yung kanilang handog, 30%, 40%, 50%. The more you give, the more you will be blessed. Kung whatever decision natin dun sa ating handog, mga minamahal, idagdag natin yung ating kapo,
yung ating tithe, mga minamahal. For example, 30% ang ayong handog, another 10%, so 30, that's 40%. Ibigay mo yan. Huwag kang matakot, huwag kang manghinawa, sapagkat kapag sinabi ng Biblia, sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, siguradong mangyayari yan. Anong gagawin mo dyan sa pagpapalang yan? Ang sabi ng Jess, dalhin mo ang buhay ko sa bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na Mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala ng walang sapat na silid na kalalagyan. Saan dadalhin? Sa bahay ng mahal na Panginoon. Sa kamalig ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung saan ang kamalig, mga minamahal, doon nakaimbak ang pagkain, spiritual. Amen? Paano marama mga minamahal na yan ay nandoon ng kamay ng mahal na Panginoon, sa bahay ng mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay nandito, mga minamahal, puno-puno ka ng karamdaman, pumunta ka dito, pag-uwi mo, pinagagaling ka ng mahal na Panginoon. Nandoon ang kamalig ng mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ay pumunta dito, lulugod-lugod dahil sa grabing problema, pag nakadamar ka ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, umuwi ka ng glemong kagalakan, doon ang kamalig at bahay ng mahal na Panginoon. Amen? Marami pong nagsasabi, mga minamahal, ay, ito ay salita ng Diyos. Kung saan ka makita, tindahan, sa bus, kung saan mga minamahal. Ang gaganda ng kanilang mga simbahan, mga minamahal, may mga patusok-tusok at pabilog-bilog pa. Pero pag uwi mo doon, pagbalik mo, pareho pa rin. Hindi iyon ang bahay at kamalig na mahal na Panginoon. Ang bahay at kamalig na mahal na Panginoon doesn't concern about anything na building. This is about the congregation na kung saan nandun nanirahan ang kanyang mga manggagawa, iniwanan ang kanilang propesyon, iniwanan ang kanilang mga trabaho upang ganapin ang kanilang katawagan. Mula umaga hanggang gabi, ipinapanalangin tayong lahat upang pagpalain tayo ng Diyos na buhay. Pag-ingatan, ilayo sa mga disgrasya. Amen? Kaya nagpapatuto tayo mga minamahal, bagamat tayo nababangga, tumitilapon tayo, ang ginagawa natin, tumatayo lang tayo, nagpapagpag tayo. Bakit? Dahil may Diyos na nag-ingat sa atin sa paundalangin, siyempre ng mga magagawa sa ating, of course, ng ating mahal na pastor, Pastor Will Estrada Almeida. Kaya tayo pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Kulang yan. Yung malakas na palakpak. Amen? Tandaan po natin, mga minamahal, huwag nating kailanman pagdudaan ang salita ng Diyos. Kapag tayo po'y nagdududa sa mga salita at pangako ng mahal na Panginoon, sabi ng mahal na pastor, doubt your doubts. Amen? Pagdudaan mo yung mga pagdududa dahil siguradong hindi makakabuti yan sa iyo. Ganapin mo ang kaloob ng mahal na Panginoon at siguradong pagpapalain tayo ng Diyos. Kung paano kami pinagpala, pagpapalain din kayo mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, God is not a respecter of person. Tayo ano man ating katayuan sa buhay, mayaman tayo, pinag-aralan, wala, umahirap man tayo, mga minamahal. Sabi na Biblia, mahal na mahal tayo na mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat ng handang magtapat sa pagbibigay, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating pong mga kasampung bahagi at ang ating pong mahandog. At narito ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Deo, para po tayo ipanalain po ito at ibas-basan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.